Amen. Amen. Good morning po, Pastor June. Good morning po, Pastor Pruvi. Good morning, church. Amen. Lord, ganito yung agundaway. Tayo tayo po. Amen. The Bible says in Psalms 1 verse 1, I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Naragsak timit lang ubing. Amen ko na tayo man. Amen. Praise the Lord. Kantate nga ardaya. Amen. Amen. Ti muna kantayin tayo, praise Him, praise Him. Okay, ready? Praise Him, praise Him, praise Him in the morning, praise Him in the noontime. Praise Him, praise Him, praise Him till the sun goes down. Love Him, love Him, love Him, love Him in the morning, love Him in the noontime. Love Him, love Him, love Him till the sun goes down. Thank Him, thank Him, thank Him, thank Him in the morning, thank Him in the noontime. Thank Him, thank Him, thank Him the sun goes down. Serve Him, serve Him, serve Him, serve Him in the morning, serve Him in the noontime. Serve Him, serve Him till the sun goes down. One more time, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him in the morning, praise Him in the noontime. Praise Him, praise Him, praise Him till the sun goes down. Love Him, love Him, love Him, love Him in the morning, love Him in the noontime. Love Him, love Him, love Him till the sun goes down. Thank Him, thank Him, thank Him in the morning, thank Him in the noontime. Thank Him till the sun goes down. Serve Him, serve Him, serve Him, serve Him in the morning, serve Him in the noontime. Serve Him, serve Him, serve Him till the sun goes down. Amen. Amuyo, dapat daydayo tayo ti Apo, pagserbyan tayo ti Apo, kinayatin tayo ti Apo, gapo na takukwa na amin itibagi tayo. Amen? Ti sumaro kantayin tayo, basit saka, basit ima, basit pingping, na samit, umise. Ready na? Basit saka, basit ima, basit pingping, na samit, umise. Matalapayag, ken ko'y puso, upamin ni Jesus. Daydayawin kay ti Diyos, daydayawin kay ti Diyos.
naman tayo ti Diyos, gapuna ti panagayat na datayo. Amen? The love of Jesus. Okay, the love of Jesus. Ready now. The love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus, sweet and marvelous. The love of Jesus, sweet and marvelous. Oh, oh, wonderful love. Higher than the mountain, higher than the mountain, deeper than the ocean, wider than the universe. Oh, oh, wonderful Tagalog. Napakatamis ang ibig ni Jesus. Napakatamis ang pag-ibig ni Jesus. Napakatamis ang pag-ibig ni Jesus. Oh, oh, napakatamis. Mataas pa sa bundok, malalim pa sa lawak pa sa mundo. Oh, oh, napakatamis. Ilocano. Nakasamsamit ni ayat ni Jesus. Nakasamsamit at Jesus. Oh, oh, nakasamsamit ng atong imtibantay. Ng atong imtibantay na umeng. Ibay-bay na lawak. Imtilubog. Oh, oh, nakasamsamit. Pudnulaw na yung nakasamsamit ni Apo Jesus. Aya, sumaro kantayin tayo. Jesus is the way. Jesus is the way. Ready now. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. Jesus is the way, the truth, and the life. His banner over me, His love. His banner over me, His love. Jesus is the shepherd and we are the sheep. He is the shepherd and we are the sheep. His banner over me, His love. Jesus is the shepherd and we are the sheep. His banner over me, His love. Jesus is the shepherd and we are the sheep. His banner over me, His love. His banner over me, His love. Jesus is the vine and we are the branches. Jesus is the vine and we are the branches. His banner over me, His love. Jesus is the vine and we are the branches. His banner over me, His love. Jesus is the vine and we are the branches. His banner over me, His love. His banner over me, His love. Amen. Praise the Lord. Si Jesus ang daan. Amen. Si Jesus ang daan sa kalangitan. Ready now. Si Jesus ang daan sa kalangitan, sa kalangitan, sa kalangitan. Si Jesus ang daan, kalangitan, masaya kailanman. One more time. Si Jesus ang daan sa kalangitan, sa kalangitan, sa kalangitan. Si Jesus ang daan sa kalangitan, masaya kailanman. Ilocano, ni Jesus ti dalan, ni Jesus ti dalan, Ama panlangit, Ama panlangit, Ama panlangit. Ni Jesus ti dalan, Ama panlangit, naragsak, naragsak. One more time.
Jesus ti dalan, Ama panlangit, Ama panlangit, Ama panlangit, ni Jesus ti dalan, Ama panlangit, naragsak, naragsak. Amen. Sino kano ti dalan? Ni Jesus. Nga rod, awaten tayo isuna, kas mangisalakan tayo, tatnon maadan tayo ti peace, love, and joy iti puso tayo. Amen. Ano kantahin tayo? I've got peace like a river. Ready now. I've got peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. Hallelujah. Peace like a river. I've got peace like a river. I've got peace like a river in my soul. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. Hallelujah. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean. I've got love like an ocean in my soul. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. Hallelujah. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain. I've got joy like a fountain in my soul. I've got peace, love, joy. I've got peace, love, joy like a river. I've got peace, love, joy like an ocean. I've got peace, love, joy like a fountain in my soul. Hallelujah. I've got peace, love, joy like a river. I've got peace, love, joy like an ocean. I've got peace, love, joy like a fountain in my soul. Our last song, sino ay gumawa ng arka? Okay? Ready now. Sino ay gumawa ng arka? Sino ay gumawa ng arka? Sino ay gumawa ng arka? Inutusan siya ng Diyos. Lumusang ulan at bumaha. Lumusang ulan at bumaha. Lumusang ulan at bumaha. Ang arka'y palutang-lutang. Kaibigan ni Noah ay nagsabi, Noah, Noah, pasakay naman, nalulunod na kami. Ang sabi ni Noah ay hindi pwede. Ang arka ay sarado na. One more time. Sino ay gumawa ng arka? Sino ay gumawa ng arka? Sino ay gumawa ng arka? Inutusan siya ng Diyos. Lumusang ulan at bumaha. Lumusang ulan at bumaha. Lumusang ulan at bumaha. Ang arka'y palutang-lutang. Kaibigan ni Noah ay nagsabi, Noah, Noah, pasakay naman, nalulunod na kami. Ang sabi ni Noah ay hindi pwede. Ang arka ay sarado na. Amen. Praise the Lord. Palakpakan tayo. Nagiti ubing nga kamsat. Praise God ha. Medyo malala dahi tiriknadan nga kanta dito isango. Amen. Handaon ay mababainin. Praise the Lord. Kit-kitan tayo nga ro. Dagiti pada tayong ubing ijay
other sanctuaries at the same time iti outreaches. Amen. Praise God. Kitantay man pala di kaadaywan, ijay outreach tayo, jay apari. Apari, aduda jay. Amen. Praise the Lord. O kaway-kawayan tayo man suda. Amen. Aduda. Praise God. Mayat iti panagkantada, kastapa iti panagaksyunda. Amen. Praise the Lord. Thank you. Kastamit ijay anta outreach tayo, jay Dingras Outreach. Amen. Praise the Lord. Adadamit sa jay. Amen. Praise God. Napintas ta outreach tayo dito. Dapat aircon na kabsat. Praise God. Amen. Para mga malamin dala kita ubingin eh. Amen. Kastapay jay church tayo jay Lawag kabsat. Lawag City. Amen. Aduda after that mapandantog Sunday school and praise the Lord. Ta dagiting ubing continuous latat iumay da jay church kabsat. Kastapay jay ta HBBC Pasukin Sanctuary. Amen. Praise God. Adada jay karwan didan kabsat. Adada ta. Okay, nagtitipon da kabsat. Amen. Praise God. Kastapay jay anta mission tayo di Australia mission. Ada ni Rans, nakitaktatay. Kini Akairi, hello Akairi, Rans. Praise the Lord. And also, absat, ijay anta, way pahuaway, ni Sandro. Kaway Sandro. Hi. Okay, kasama dito ba ka na kabsat? Aduda dito yung kakabsat. Praise the Lord. Amen. Praise God. Palakpakan tayo man maminsan kabsat. Amen. Praise the Lord. Agdomog kerod, again, akidem tayo amin ubing. Let's close our eyes and put your hands together. Let's pray. Follow after me, dear God. Thank you so much for this wonderful day. Thank you, Lord, for giving us a new life. Thank you, Lord, for our church and our pastor and also our parents. Help us, Lord, to obey our parents. In Jesus' name, Amen. Praise the Lord. Palakpakan tayo maminsan kabsat. Amen. Malpasin. Okay. Tayo, take to gawin. Okay. Palakpakan tayo man, digit ubing. Okay, magandang umaga sa inyong lahat. Let's begin our main worship service today. We will have the prelude. Dating a prelude, our musicians will play and we will pray. Okay? So let's be in silence, heads bowed, eyes closed, pray and ask God for His blessing today. All right? Let's have the prelude now.
Amen. Praise the Lord, Gabsat. Let's start our service through singing. Praise God, dawatik nga tumakderte amin, Gabsat. As we sing our first song, Count Your Blessings. Amen. Count your blessings. Ready now. When upon life's heroes you are tempestos, When you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. count your blessings, Name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Second verse now. Are you ever burdened with a load of care? Does the cross seem heavy you are called to bear? Count your many blessings, every doubt will fly, and you will be singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, See what God has done. Count your blessings, name them one by one. count your many blessings, see what God hath done. When you look at others with their lands and gold, think that Christ has promised you His wealth untold. Amen. Count your many blessings, money cannot buy your reward in heaven or your home. Amen. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has. Last verse now. So what be that conflict, whether great or small, do not be discouraged. Amen. Praise the Lord. Count your many blessings, angels will attend. Help and comfort give you to your journey stand. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. Amen. Na may met, tumawatan tinga naling. Ito ang kanta kalsat. Kantayin tayo, J. Lucano na. Amen. Ti ayat na in kabilangin. Ready now. No ti panagbiag umadanagan ka, kita panunot riribuken na ka. Lagi pemdi para buryo sinted na, adungayat inpay naken kono. Di ayat na in kabilangin, Diyos tungo na in kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakela tungo na in kakita. The second verse now. No nadagsen unay day taawit mo, nabantot di karga pinaklay mo. Lagi pem ayat na ket mapukaw to, day tada na ket raksak sumukat. Koro, di ayat na in kabila. Amen. Diyos tungo na in kakitain. Di ayat na in kabilangin, dakela tungo na in kakitas. Third verse now. No dagiti gagayem mo na bagnanda, panunutem kari ni Kristo.
praise the Lord. No, iti ayat na intay bilangin ka, absat, iti taod ti puso tayo ket managyaman niya puso. Amen? Our next song, Salamat Aking Panginoon. Let's begin at the chorus. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa'yo, aking iyanan, ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. Kung aking isipin sa pipisyo mong dakila, buhay mo'y ibinigay, sa krus ika'y namatay, at nung ika'y tinanggap ko, ako'y iyong iniligtas. Salamat, salamat sa dakila mong pagmamahal. Salamat aking Panginoon sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking iaalay, ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. Last verse now. Sa aking paglalakbay, salita mo ang aking gabay, pangako mo'y aking lakas sa lahat ng landas, at maging sa pagsubok, ako'y iyong pinapatibay. Salamat, salamat, tunay kang matapat. Salamat, aking Panginoon, sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking iaalay, ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. Salamat, aking Panginoon, sa lahat ng iyong ipinagkaloob. Buhay ko'y sa iyo, aking iaalay, ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. Ika'y mahalin at buong puso, paglilingkuran. Ang pag-ibig ni Kristo ay dakila. Amen. Ready now. Ang pag-ibig ni Kristo ay dakila, ibinahayag ng kanyang salita at naranasan ng bawat nagtiwala sa kanyang masaganang biyaya. Oh, hallelujah! Sa tagapagligtas, kanyang pangalan ay ating itas. Paglinguran siya ng buong sikap, dahil sa pag-ibig niya wagas. Ito ay kanyang itinagubili, ng lahat tayo ay bawang salarin. Tiniis niya ang pahit na nilahil, hanggang sa buhay niya ay matitil. Amen! Oh, hallelujah! Sa tagapagligtas, kanya
sa pag-ibig niyang wagas. Ang pag-ibig ni Kristo ay walang hanggan, hindi kumukupas, magpakailan pa man, lalong umaalap sa bawat panahon, hanggang sa piling natin ang Siyon. Oh, hallelujah, sa tagapagligtas, kanyang pangalan ay ating itaas. Paglingkuran siya ng buong sikap, dahil sa pag-ibig niyang wagas. Sino di ada problema na ita? Makita di kita rupa yung kakabsat, adot problema na. Ang kipay makaisam nga daduman. Kantan tayo man DJ, give them all to Jesus. Amen. Praise the Lord. Ito tayo kenkwana, dagiti dadagsan tayo. Amen. Ready na? First verse. Are you tired of chasing pretty rainbows? Are you tired of spinning round and round? Wrap up all the shattered dreams of your life at the feet of Jesus. Lay them down. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken toys. Give them all. Give them all. Amen. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. He never said you'd only see sunshine, and He never said there'd be no rain. He only promised a heart full of singing about the very thing that once broke pain. Give them all. Give them all. Amen. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken toys. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. Chorus. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus. Shattered dreams, wounded hearts, and broken toys. Give them all. Give them all. Give them all to Jesus, and He will turn your sorrows into joy. And He will turn your sorrows into joy. All of God's people say, what a blessing. Naragsakay mo lang itang bigat. Damagam ta kaabay mo, no, nangan mo lang ti bigat. Damagam ti sindana ti bigat. Damagam no nakalutot pangaldawen. Okay? Alauna tayo nga malpas ita. Amen. Kaya nyo ba? Amen. Alauna sa Australia, hindi sa atin.
hanggang 11 lang tayo, pero alauna na nila doon. Okay? But praise the Lord. Good morning to each and everyone. Remain standing. Alantay, digiti Biblia tayo. Brother Ryan Kakal, our key person in HBBC Lawag City, will lead us in the reading of the Word of God. Alam niyo po sa calendar ngayon, Palm Sunday. Palm Sunday. Napansin niyo ba? At kita nakiigam ti kwa, bulbulong? Sino nakitugot bulbulong? Amod to'y na bendisyonan ta. Amod to'y tabulong ta kwa, ipatit-patit cooking ka kasi nan-anungan ka. Okay? So we do not believe nga digiti bulbulong ket mabalin nga bendisyonan tapno adabisa na nga mangpaksiat kadagiti dakes. No, we don't believe that. Awang kastangin suro ti Biblia. Deta kakapsat ket pamahiin wenno tradisyon. Ngem intay ti Biblia, idala natin ni Bang Ryan iti panagbasa, anatin napasamak kadedi nga aldaw. Nga ni Apo Jesus nagsakay ti asno, ket napandain niya plag dagiti bulbulong kadayjay nagdalanan, pagdalanan ni Apo tayo Jesucristo. Okay? Mang Ryan, Kakal, go ahead. Amen. Good morning po, Pastor June. Good morning po, Pastor Pruby. Intayo iti libro iti 1 kakabsat. Book of John, chapter 12. John chapter 12, verses 12 to 16. Iti Pi Bible tayo kakabsat, masarakan iti page 1206. John chapter 12, verses 12 to 16. Verse 12, the Bible says, iti sumuno nga aldaw, aduunay at tao ti imay iti fiesta. Idi anangegda ani Jesus umay ijay Jerusalem. Nangalada ka dagiti sangsanga, dagiti kayo apalma, ket napanda si Mabet, ket impukpuk kauda, Hosana, bendito ti ari ti Israel nga umay itinagan ti Apo. Ket ni Jesus, idinakasarak ti maysa nga urbon nga asno, nagsakay ken kuana, kas adda anay surat. Di ka agbuteng babae nga anak ti Sion, adtoy ti arim umay, as isasakay iti maysa nga urbon ti asno. Dagitoy saan anaawatan dagiti adalan na ididamo. Ngem idi ni Jesus, ket na pagloryan, idin nalagipda adagitoy, ket na isurat da nga may papan ken kuana, ket inaramid da dagiti abanbanag ken kuana. Intayo iti panagkararagkapsat, idumog tayo digiti ulo tayo, ikidum tayo digiti mata tayo, let us go to the Lord in prayer. Managayat ken managparabora Diyos amami nga nainlangitan, iruknoy mi ken kaamay ti napalaus sa panagyaman mi, iti panang tipon-tipon mo kada kami, kada ito nga lugar, iti may sa nga puso, may sa nga nakam, ken may sa nga espiritu, tapnon makapagdayaw ken makapagyaman kami ken ka. Gyaman kami, kada ito'y saum nga naibasa, mangipalagip kada kami, nuan niya iti napasamak, kada di triumphal entry ni Apo Ming Jesus, iti syudad iti Jerusalem. Agyaman kami kani Apo Jesus, nga imay nga naglasag, tapnon mata iti krus ti Kalbaryo, tapnon bayadan na iti amin at dusa iti basol mi. Agyaman kami Ama, iti inanama iti langit, nga intun mo kada kami, nga imawat ken ni Kristo, ket kas anak ken adipen mo, at tuy kami iti daytoy nga bigat, tapnon umay agserbi ken agdayaw ken ka. Kas kaday di asno, nga nagsakayan ni Apo Jesus, kaday di nga gundaway, kas jay kumamot Apo, iti biyag mi nga makapagserbi ken ka, makapagserbi ken ni Kristo iti inaldaw, nga maaramat na kami, iti pan nakaipalawa iti pagariam. Kadigiti amin nga wagas, nga mabalin mo Apo Diyos, nga aramaten na kami, awan kumadya gundaway, nga panagkedked, uno pa nagkitakit itirik nami, no diked di, with all humility, makapagserbi kami Apo Diyos ken ka. Italek mi nga rod, deti kabuklan iti serbisyo mi, most especially iti panangidaulo, iti senior pastor mi, Pastor Pruby, para buram kadi amay sunay tinailangitan asirib,
Anoin taram kadi isuna tapnon iti amin nga panagsauna ket agsao Apo Dios nga mangbendisyon kadigitoy a bibiyag mi babaen kadigiti sasaom nga maipanayag. Italek ko ka uray pay digiti katulungan nang agserbikan ka nga da kadigiti audiovisual ministries. Pray for wisdom nga itun mo kadakwada tapnon madanggayan da iti pastor mi kaday ti Apo nga serbisyo mi. Thank you for the victory nga inted mo more than 2,000 years ago. And from victory to victory, mabalin kami manen Apo Diyos nga agbyag nga nabalaygan. Amin digito'y kararagdawat mi itinaga ni Apo ming Jesus. Amen. Amen. Agtukaw tayo kakabsat. Di nga naibasa, maipapan iti parang sarabo dagiti Hudyo, kiniaputay nga Heso Kristo, iti panagturong na ijay templo ti Jerusalem. Ket impukpukaw da, Hosanna to the Son of David. Gaputa kadayjay nga kanito, ket bigbigan da, nga ni Apo Jesus, ket isu, iti naibaon, nga Ari, Mesaya, nga agbalin nga mangsalbar, iti nasyon, iti Israel. Ngam tinaladingit, dagiti nga nagpukpukaw ti Hosanna to the Son of David, isu damatlat nagpukpukaw, iti ilansayo ti krus, kunana. Kaya tagyaman tayo, tani Apo Jesucristo, He is both our Savior, tagapagligtas, and our King, ang hari ng ating buhay. Amen? Okay, so I would like to acknowledge this morning our guests in our midst. Pag tinawag ang inyong pangalan, tumayo upang kayo ay aming makilala. Okay? Unahin natin. Mula pa sa Flora Apayao ang address niya. Pero sa MMSU siya, we have Ma'am Pamerlin Bowles or Bowles. Tama? Ma'am Pamerlin, magandang umaga. Okay. Ayan. Welcome to Hosanna Bible Baptist Church. Okay. She's a college student studying at MMSU. Maraming salamat. We also have, andito ba si Nanay Leila Kalata? Nandyan siya? Ayun. Praise the Lord. Parang, Apari Ilocos. Oh. Okay. What a blessing. Maraming salamat. Okay. I would like also for us to acknowledge the giti brethren tay abroad who are watching right now. From Canada, we have Brother Errol Agunoy. Nakita di may isang ubing na ita. Yun. Okay, good evening. It's 9 o'clock in Canada. And Sister Riza Akibay. Magandang umaga sa inyo dyan. Magandang gabi, brother. And our folks from Hawaii. What I can see now, we have Preacher Glenn. Nakita ni Sandro Itay. Their son joining the kids singing. Okay? Nandyan din si Tita Minda and Nanay Josefina. Good afternoon. Ayun. It's 3 o'clock in the afternoon in Hawaii right now. Kasama ni Brother Sam. Kasama natin si Brother Sam. Thank you. Okay. Kastamatan kakabsat, also joining us now in Hawaii, we have Brother Darrell Agonoy. Ayon. Nakadano ng kakabsat, J. Hawaii. Isaac, nandyan si Papa mo. Nandyan si Papa mo. Okay. What a blessing. Kitang-kita sa mata ni Brother Darrell, wala pang tulog. Dire-diretso, wala pang tulog. Okay, pagod na pagod pa yan. Pero kasama natin ngayon sa ating pagsamba sa ating Panginoon. Okay. Sino pa bang nasa Hawaii? Wala na? South Korea naman tayo. Sino yan? South Korea naman tayo. Okay, we have Brother Cyrus. Cyrus. Yon. Okay. And then, Hong Kong. Meron ba tayong mga Hong Kong? Pakita mo na lang kung sinong nandyan natin sa Hong Kong ngayon.
Ayan. Amen. Sister Naganan. Generous. Oh, generous. Andito yung kapatid mo. Oh. Teka, ano pang Jollibee na? Any more from Hong Kong? Oh. Meron tayong from Hong Kong ngayong umaga. Si Ana Rose. Tumayo ka nga, Ana Rose. Pambihira. Ayan, no? Wala pang tulog yan. Kararating, diretso pa uwi. Anong oras ka lumapag sa Manila kagahapon? 9 p.m.? 9 p.m. Oh, tapos sumakay ng bus. Wala pang tulog yan. Alam nyo, di bale yung walang tulog, wag lang walang gising. Delikado yung walang gising. Di ba? Sino sa inyo ang kulang sa tulog? Kailang yan, basta may gising kayo, okay? Let's also welcome, ininbitahan ni Kirk, ni Nico Angelo Biernes. Nasaan na yan? Yun, kaibigan ni Kirk ito. Ayan. Anak ni Konsehal Tay di Barangay. Ayan, kaibigan ni Kirk yan. Okay, thank you for coming today, ha? Praise the Lord. I will continue to acknowledge the rest mamaya, pero dumako muna tayo sa ating mga churches at ating tignan ang ating mga kapatiran na ating kasama ngayon. Okay? So, dumako tayo sa pasukin. Mukhang kasama natin ang karuan ngayon doon sa sanctuary. Okay? Sige na. Pakibilis lang konti. Ayun. Pastor Ver. Ayun na siya. Good morning, Pastor June, Pastor Prubik, and kakabsat. Dadadigiti kakabsat iti karuan ni Tata. Kat maragsakan kami ta dadadigiti na itugot nga bisita ditoy. Amen. We have Nanay Benicila Laurelio. Ay, Benchi Laurelio. Tumagdar ka man, makita da ka. We have Tatay Teddy Domingo. Niña Laurelio. Maria Chodora Garcia. Karuan. Pastor. Kaylee Kite. Karuan. McDonald Velasco. Uy, pambihira. May Jollibee kami rito. The McDonald may matiti, Pastor. Sa Lawag, may Chowking sila. We have also Nanay Norma Simon via Zoom. The Lawag Pastor. Tapos we have Nanay Belia Cariaga of Nalbo, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you, Pastor. Masaya kaming makita kayo mga kapatid. Magandang umaga sa inyong lahat dyan sa Pasukin. Dumako tayo sa Lawag City. HBBC Lawag City. Good morning, Pastor June, Amen. Pastor Broby, our brethren. Daka maitata, Pastor, ti Lawag. It's a privilege, Pastor, ta bayaling kam nga bisita kang first timer manan ti Lawag, Pastor. Ket ada digiti first timer nga i-acknowledge mi, Pastor, ni Lay Lagasta, deti sister ni Sister Brother. Lay, good morning. Amen. Amen. At dapay friend na pastor nga inimbitan na ni Ronelyn Galano from Paway, Pastor. Oy, good morning. Ni Amexis Green Damo, dito kat ubing pastor at dati baba. And then ni Hannah Dane Cabias, taga Barangay 7, Pastor. Amen. The second timer, Pastor, kat ni Princess Maria Dadis from San Nicolas, Pastor. Oh, amen. Maraming Sulang, salamat. Pastor. Thank you. Thank you, Pastor. Welcome. I would like to welcome you to our sanctuary in Lawag. Maraming salamat. I hope you enjoy your stay with us in Lawag. Okay? Next, dumako tayo ngayon sa ating bagong worship place ng Dingras. Ayon. Kung napapansin niyo po, may aircon sa likod, oh. Naka-air condition sila.
Bagong-bago yan. Ngayon lang magagamit. At ating official na bubuksan ngayong hapon. Kaya lahat tayo ay tutungo sa Dingras mamayang hapon. Tapnon iti kastaket mainauguratan deti baro nga pagdimungan. Anyan nga ragsak da. Okay? Praise God. Go ahead, Rohel. Good morning, Pastor June. Good morning, Pastor Provi. To our all brethren here and abroad, a blessed morning. Dadagiti bisita tayo dapta, Pastor, nga nakaumay. First and the least, ni Luis Peralta, Pastor. Sumakbit na magbit at Dajelikod, Pastor. Sursuruan da, Pastor. And ni Satarap Emily. Nicole Ganito Martinez. Ni Sir Ruben Reyes, Pastor. Pagsat ni Kuya Radi, Pastor. Chopilo Imperial, Sir Chopilo. Adult Pastor, 70 years old. Ditino ka Madamba po, Pastor. Ni Ate Pilis Reyes, asawa Pastor ni Kuya Radi, Pastor. Basis na ka, Pastor. And Princess May Nostares, Pastor. Dinilig, Barangay Madamba. And Leon John Alvarez. Mark John Aprecio. Taga Suyo, Pastor. Yan, tumagbira po din, Brad. And Stephanie Hidalgo, Pastor. Liam Peralta. And Gio Peralta, Pastor. Thank you so much, Pastor. Amen. Inaganam samot aming adata. Okay. Nevertheless, masaya kami. Halos bisita yata lahat. Maraming salamat. Next time, magdala na kayo ng jacket nyo ha. Malamig dyan. Okay. Air condition. What a blessing. Okay. Maraming salamat. Next, walang video pa ang Vintar. Dumako muna tayo sa Cagayan. Let's go to Apari with Ma'am Evelyn as our person in charge. Ayun, Apari, Cagayan. Yes, thank you. Palakpakan natin. Okay. Let's come closer. Dito tayo sa Lasam. Lasam, Cagayan. Yun. Praise the Lord. Can adda ni Tita Louie J. Manila. Pakita mo nga. From Lasam, joining us via Zoom. Oo. Ayun siya. Okay. Good morning, Tita Manila. Maraming salamat for joining us. Good morning kada kay Tita Lasam, Tito Elmer, Ma'am Lydia, Brother and Sister Garo, all the Galamay family, lahat kayo dyan na imbag nga bigat yung amin, Dita, Barangay Alanay, Lasam Outreach sa Cagayan. Also, we have Claveria right now. They are having their Sunday school class. Ayon. Marami sila. Praise the Lord. Let's now have Australia. Australia. Good morning po, Pastor John and Pastor Proby and all the pastor and brethren. We are blessed and happy today po, Pastor. We have a consistent visitor po si Brother Toto at si Brother Ace po, Sister Jonah, at yung wife ni Brother Jeff po, Pastor. And yesterday I invited my co-workmate po si Brother Ernesto II Ong po, Pastor. Amen. And his fiancé po, si Sister Eileen May S.
Recalde po, Pastor. They are from Davao City po, Pastor. Oy, Yun lang po. from Davao City. Okay. Kaibigan ko si Digong. Okay. Magandang umaga sa inyo. I'm sure sa Davao, meron kayong mga Christian background dahil napakadami mga Baptist doon sa Davao. Ano? Okay. Gusto namin makarating doon siguro isang araw. Papasyal kami dyan sa Davao. Dahil isa sa mga nauna at malaking mga churches, kung hindi sa Visayas, particularly Cebu, ay nasa Davao. Naglalakihan ng mga Baptist doon. Okay. Kaya maraming salamat. I hope you will feel at home right there at HBBC Australia. We hope to see you all soon, okay? In the middle of the year. Meron pa tayong isang bisita dyan. Naknaalis mo ba si Jessa Agkawili? On the way po siya, On the Pastor. way? Oo, from Binaratan, Sarat. Nakakatuwa, no? Praise the Lord. Oo. So, parami sila, mukhang hindi na sila magkasya sa kanilang worship place, ha? Okay? Magandang problema yan. But I'm happy to see you. Enjoy your fellowship with your fellow believers there in Australia through the HBBC. Okay? Maraming salamat. Nandyan na ba ang Vintar? Mahina siguro ang signal. Nandyan na ba ang Vintar? Wala pa. Siguro nasa Facebook. Okay? So they're trying their best to connect with us. Just let me know kung andyan na. Nandyan na. Okay. Go ahead, Brother Ryan. Brother Ryan Duldulao. Go ahead, Brad. Hello po, Pastor. Wait lang. Teka. I-off mo muna yung isang device. Para Okay na po hindi ba, Pastor? mag-feedback. Okay na po? Okay na. Sige. Yes, medyo mali kami. Wi-Fi, kita tapos to. Nag-feedback. Bumabalik. Pinatay ko lang yung sound. Yan. Sige. Go ahead. Pwede na. Yan. Pwede na, Pastor. Okay Pwede na. Yung Sige. Wi-Fi medyo ulit, Pastor. Good morning po. As of the moment, meron po kaming 6 guest po, Pastor. Namely, lumawagan ng tinagan mo. Hindi nakalatad, pinukan. Ni Tita Rosana Tamayo, taga Vintar. Next, get ni Jonalyn, ano yan to? Napa. Ay, Hapa. Okay. Next, get ni Florence Castillo. Next, get ni Lucila Malazig. Next, ni Harlet Palpalato. Ni, Chris, Arellano? Cyrus Arellano. Ay, dito, young people, Pastor. And, di kita nagduma, ada ni Sis Gwen, ada ni Tita Erlinda, di kita kakapsan, Pastor, awan pa itimay sa van, awan pa itimay sa chariot, awan pa di young people, so, definitely, Pastor, by God's grace, mapuno kami ito itata. Ado pa di kita ubingin, Pastor, so, irugimi, the children's department in the other room. Thank you po, Pastor. Amen! Palakpakan natin. Hindi lang, Brad, siguradong hindi lang kayo mapupuno, kundi overflowing. Wow! Nice to see everybody and everyone happy, joyful there sa ating worship place. Alam nyo ba na itong ating lugar ay bahay nila, Brother Ryan yan? Oo. Dalawa kasi. Meron silang house, meron pa silang room. And look at that. What a blessing. Okay? Malamig din dyan kasi naka-aircon sila. Tayo na lang po ang hindi naka-aircon. Amen ba? Air continuous pa rin. Okay? Maraming salamat, Brother Ryan, at paging yung mga kapatid na nanggaling pa ng Sarat. Magandang umaga sa inyong lahat. Okay? Thank you.
Let's continue to acknowledge those joining us via Zoom. From Manila, we have Sister Audrey, Sister Edita Yage. Yun. Tapos, Ma'am Marites and Preacher Angelo. Ayun. Natatawa si Angelo pagka tinatawag kong preacher. Mamaya, magiging totoo yan. Tapos, also from Manila, sino pang nandyan sa Manila natin? Okay. From Thailand, ayan si Faye. Good morning, Faye. Kumusta ang Thailand? Tapos, dito naman si Ma'am Mila Rosete. Magandang umaga. Sino pa? Si Ate Nemi ba yan? Ate Nemi? Yon. Ano Ros, nandyan si Ate Nemi. Okay. And I hope I did not miss anyone. Sister Marites from Hong Kong. Danila kay Mutoy? Brad, Randy, nandito ka. Ayun si Brother Randy. Ayun, Brother Ena, nandito si Brother Randy. Okay? Prioritize niya ang Panginoon. Very good. Mention kasi ni Brother Brother Ena na mayroong appointment sana, pero inunan niya muna ang Panginoon. Very good. Okay? Did I miss anyone? Diyan sa Zoom, pakita mo na lang lahat. Ayun sila. What a blessing. Gandang umaga sa inyong lahat. Okay. Tumayo tayong lahat. Let's welcome also our folks from Batak. Hindi na sila mga bisita, pero nagagalak lang ako. Maragragsakan lang ta. Duray nagadayo ti paggapuanda, umay da makigimong. Barangay Kyum Batak. Ayun. Okay. Ni Tito Jerry, ni Tita Evelyn, ni Karen, ni Lance. May kasama kayo? Hello, Tita. Gumandang umaga. Kumusta? Okay. Nakaragragsak daya. What a blessing. Tumay tayong lahat. Let's go around. Also, nakita ko pa si Dayan. Nasaan ka, Dayan? Ayan, pambihira. Hiyang na hiyang ni Dayan ang bagyo, Okay, go around in seconds now. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life. Feed us as we grow in love, and may we always speak to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts, teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always speak to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips in everything we say. May the Spirit melt our hearts and teach us how to pray, that we might be A true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. to be strong
to be strong and to lean on. You may be seated. I'd like also to acknowledge Brother Darwin Failano of Taiwan. Darwin, good morning. Nasa bus. Oo, magandang umaga sa'yo. Sister Rowena Reyes of Hong Kong, nandito yung anak mo. Praise the Lord. Okay, so good morning to each and everybody. At bago tayo magpatuloy, makinig muna tayo ng isang special number. Ito po ay manggagaling sa ating mga brethren from Hong Kong. Meron po silang special number ngayon. Ang title ay Be Strong in the Lord. Ayan. Sige, panoorin natin. Hong Kong. Be strong in the Lord and be of good courage. Your defender is He who is always the same. Mount up with wings as the eagle ascending. Victory is sure when you call on His name. Be strong, be strong, be strong in the Lord and be of good courage, for He is your guide. Be strong, be strong, be strong in the Lord and rejoice, for the victory is yours. Put on the armor the Lord has provided. Place your defense in His unfailing care. Trust Him, for He will be with you in battle, guiding your path to avoid every snare. Be strong, be strong, be strong in the Lord and be of good courage, for He is your guide. Be strong, be strong, be strong in the Lord and rejoice, for the victory is yours. Be strong in the Lord and be of good courage. Your mighty commander will vanquish the foe. Fear not the battle, for the victory is always His. He will protect you wherever you go. Be strong, be strong, be strong in the Lord and be of good courage, for He is your guide. Be strong, be strong, be strong in the Lord and rejoice, for the victory is yours. Be strong, be strong, be strong in the Lord and rejoice, for the victory is yours. Be strong. Amen. Natutuwa ba kayo? What a blessing. Biruin mo yan, ang kauna-unahang special number ng mga taga Hong Kong. Grabe, oh. Katawa na digijay nagkanta. Ayan, oh. What a blessing. Well, I would like to make important announcements. Una sa lahat, into numalem kakabsat, 1:30 ti oras tayo nga mapan ijay dingras. Kada kay nga tagapasukin, if you will be coming, you should come earlier. Ngem dito bakara, agrobot tayo ti 1:30. Okay? So we hope to be there. Target time, 2 o'clock p.m. Then what we will do, saturate tayo, awis ti tao, we will begin our inaugural service at 3 p.m. Sisimula tayo. Then hopefully, matapos tayo 4:30, makauwi tayo before 5 o'clock. So that's our activity for this afternoon. Amen ba? Okay. So umay kay tunumalem kakabsat, join us. Mapandi agibunong trucks di lawlaw.
Ket reach out tayo. Then, on Sunday, April 9, agawis tayo kakabsat, kadigitay loved ones tayo, friends tayo, sapagkat tayo po ay mag-celebrate ng Victory Sunday. Victory, ano ba ang napanalunan natin? Okay? Victory because of the resurrection of Jesus Christ. So meron po akong inihanda na message tungkol sa pagkamatay, pagkalibing, pagkabuhay muli ng Panginoon. And I'm sure it will greatly educate us. Okay? In the afternoon, we will have our church anniversary in Lawag. Hindi na kayo pupunta. Kami na lang mag-celebrate doon. But we will have an activity in the afternoon here instead. Okay? But here it is. April 7, this coming Friday. Pakinggan nyo maigi. April 7, ngayong Friday. Sinong may pupuntahan sa Biyernes? I-cancel nyo na. Biyernes Santo, kung nada kalendaryo. Pero tayo ay magkakaroon ng special gathering. Sa umaga, meron tayong youth fellowship. Will start at 9 a.m. And I am instructing lahat ng mga young people magdala ng baon. KKB. Okay? Kanya-kanyang baon. So bring your baon because after the youth fellowship in the morning, adults, dumako kayo rito ng 1 p.m. upang lahat tayo ay magkaroon ng isang Friday afternoon service. 1 p.m. tayo magsisimula. Okay ba? Sinuulit ko, youth fellowship sa umaga, magsisimula ng 9 a.m., kakain ng mga young people, KKB, at lahat dadako rito ng 1 p.m. Okay? Usually, ginagawa natin noon 7 palabras. What is 7 palabras? The 7 last words of our Lord Jesus Christ on the cross. So we will be celebrating the goodness and love of God through Jesus Christ who died on the cross. Okay? So tatandaan nyo po yan. Ano po ang affair natin sa umaga sa Biyernes? Anong gagawin ng mga young people para hindi na umuwi? KKB. O, kayong mga adults, anong oras kayo darating? 1 p.m. Pag dumating kayo, siyempre dapat nakapag-lunch na kayo. Amen? At matatapos tayo, alas 3:30 ng hapon. 4 o'clock, nalpas tayo amin and kakabsat, mabalin yung tot mapanagpaspasyaran. Okay? Yan ang ating activity sa Friday. Ina-announce ko na ngayon, but malayo pa ang August. Sapagkat bakasyon yan. August 21 to 23, ang BHYC sa MBBE, Baptist Heritage Youth Convention. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil muli ay isa ako sa mga pinili na maging speakers. Okay? So I will be speaking at the BHYC on August 21 to 23. Ang venue will be at the MBBE, the Metropolitan Bible Baptist Ecclesia. Okay? So they just wrote me a letter, Pastor BMA, through Pastor RC, Rachel Kayanan, had invited us and chose me to be one of the speakers in this conference or event. Alright? Malayo pa yan, pero ina-announce ko na para makapaghanda tayo. Okay? So those are some of the events that we are expecting in the coming weeks and months. Tumayo tayong lahat. Let us sing one more song, Trust His Heart. Trust His Heart. All things work for our good, though sometimes we can't see how they could. It's struggles that break our hearts into, sometimes blind us to the truth. Our Father knows what's best for us. His ways are not our own. So when your pathway grows dim and you just can't see Him,
Remember, He's still on the throne. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. His is the master plan, and He holds our future in His hand. So don't leave us those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in praise and knowledge, but His is the first and the last. And like a tapestry is leading you and me to someday be just like Him. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. He alone is faithful and true. He alone knows what is best for you. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can't trace His hand, trust His heart. When you can't trace His hand, when you can't trace His hand, trust His heart. Amen. Lord, thank you so much that we can trust your heart. Kami man maawatan, magulwan kami, kadagiti adu nga pasamak ti panagbiag. Ngem sikati pagkamatalekan mi, pagtalkan mi, kan kamang mi. You're our refuge. Maraming salamat, O Diyos, that we could come together today to express our thanksgiving to you, our praise to you, and to receive your word. Your word which will give strength and nourishment to our faith and life to our soul. Bless the special numbers in the choir. In Jesus' name we pray. Amen. You may now be seated. Let's have the special number from HBBC Pasukin. They'll be singing that song, My Hope is Still Alive.
Amen. My hope is still alive. Because our hope is founded on the source of life, Jesus Christ. Our hope is not on money. Our hope is not in politics. Our hope is not on our own intellect. Our hope is in Jesus. Amen? Oh, anong gagawin nyo? Kakanta rin. Okay, from HBB Silawag, aawitin nila, O Haring Diyos.
Wonderful. Parang special Sunday ngayon, ano? You know why? Because today is the first Sunday of April. It's a blessing to hear those songs reminding us of the love of God. Now, let's welcome the HBBC main choir, our Hosanna choir, and they'll be singing 2 songs to us today.
to blessings. Forgiving my sin and then forgetting. I never know or understand just what you see in me. What a blessing. Nagpintas ti message na DJ nga kanta na ya. It must be love. Well, before we hear the final special number this morning, everyone stand with me. Buksan na natin ang ating Biblia para sa mensahe ng Diyos ngayong umaga. Jeremiah chapter 18, 1 to 6. Jeremiah chapter 18, 1 to 6. If you have your 5 Bibles, page 871. Okay? Page 871. Pag nahanap nyo na, just say amen. Ito po ang ating pag-aaralan ngayong umaga. Jeremiah chapter 18, verses 1 to 6. Basahin ko sa Ilocano dahil yung English ay nasa ating mga screens. Tisao adimteng ken Jeremias ang naggaputiapo a kinunana. Tumakder ka ket mapangkat ti balay ti agdamdamili. Ket ijay ipangngeg kuntoken ka dagiti sasaok. Idin si malugak ti balay ti agdamdamili. Ket adtoy agar-aramid idi ti maysa nga aramid kadagiti pilpilid. Ket ti baso nga inaramid iti pila na dadael iti ima ti agdamdamili. Iti kasta inaramid namanen asabali a baso. Kas pagayatan nga aramiden daydi agdamdamili. Idin ti sa utiapo imay kanyag a kinunana, o balay ti Israel, jak mabalin aya nga aramiden ken kakas daytoy agdamdamili, kuna iti apo, adtoy, kas ti pila iti ima ti agdamdamili, kasta kayumet iti imak o balay ti Israel. Ti title ti message ti apo itang abigat, Why God Chastens the Believer. Apay nga palagipan ken saplitan ti apo dagiti namati ken kuana. Why God Chastens the Believer. You may be seated. We'll have a special number from HBBC Hawaii, and they will be singing that song, Carry the Light. We are given love.
Amazing, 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 wonderful. You know, someone said just now, I cannot believe that our Hosanna choir is singing live. Akala nila recorded. I can't believe that. Sabi niya, it sounds so majestic. Praise the Lord for our music ministry. That includes all the special numbers. What a blessing. Palakpakan natin ang biyaya ng Panginoon sa ating ministry. You know, back in the days, almost 40 years ago, wala ho tayong ganito. Wala tayong ganitong building, walang ganitong kagandang pulpit, ganitong kagandang sound system, walang ganyang AV. Pero doon po tayo nagsimula at dahil sa kabutihan, biyaya ng Diyos,
dedikasyon ng kanyang lingkod at commitment ng bawat isa yumabong at nagbunga ng ganito. Purihin ang Diyos. Amen? Kaya't lahat po tayo ay hindi doon huminto. Hindi dapat doon tayo tumigil sapagkat marami pa ang nais ng Diyos na ipaabot sa atin. Amen? Pero tinitignan ko yung mukha ng iba sa inyo, mukhang pagod na yatang maglingkod. Inaantok na at kung ano-ano pa, pero sana naman ay hindi tayo maubusan ng gana at sigasig sa ating paglilingkod sa ating Panginoon. Itong mga kandidato masigasig Malapit na ang barangay eleksyon. Sige, papogi points dyan. Di ba? Ang mga mangkukulam, mandurukot, excited yan. Kaya dapat ang mga anak ng Diyos mas excited pa. Amen ba? Medyo ako po ay magtatagalog dahil marami tayong mga kapatid na nasa mga gawain na hindi makaintindi ng Ilocano. Pero bago ako magsimula, nais ko lang makita kung behave ba ang mga kapatid na nasa ibang sanctuary. Dahil wala ako ron Simulan nga natin sa lawag. Pakita nga ang lawag kung behave ba ang mga brethren natin dyan. Magandang umaga. Muli, it's BBC Lawag. Okay? I hope you're enjoying there sapagkat malamig. Buti pa kayo may aircon. Dumako tayo sa pasukin. Pasukin. Ayan naman sila. Marami. Sa sobrang dami, palagay ko, baka amoy pawis na dyan sa loob. Dahil aircon din sila dyan. At how about Vintar at Sarat? Of course, doon sa Vintar, ayun na sila, punong-puno na. Okay, John Paul, good morning. Kitang-kita kita dyan. At saka si Carlites, magandang umaga sa iyo dyan, Carlites. Okay, Brother Ryan. Saan pa? Claveria. Kasama din natin ang Claveria sa oras na ito. Okay lang ba kayo dyan, mga kapatid sa Claveria? Please inform them to tune in now. They are giving their openings right now. Okay? How about Apari? Apari. Andyan bang Apari? Yon. Lasam, buhay pa ba kayo? Buhay pa? How about Australia? Buhay pa? Andyan pa, gising pa. Tingnan natin ang Lasam. Lasam. Masigasig pa rin. Okay, very good. Amen. Ayon. Awitin nga muna natin yung I'm alive, alert, awake, enthusiastic, ha? Lahat ng mga young people na kababaihan. Sinong young people na ladies? Pakitaas ang kamay. Wala pang asawa. Alive kayo, ha? Alive. Alive. Lahat ng mga young people na lalaki, taas ang kamay. Wala pang asawa. Alert kayo, ha? Alert. Lahat naman ng mga married ladies natin, taas ang kamay. Mga may asawa na, adult na. Awake. Awake naman kayo. At lahat ng mga married men, enthusiastic kayo, ha? Tingnan natin, okay? I'm alive, ready. Simulan natin, ha? Ladies na young people, tumayo, go. I'm alive, awake, enthusiastic. I'm alive. Apo, nagrigat po na tumakder digiti adult ladies, ha? Doon sa unay ti arthritis yon, kadarayuma yon. Ulitin natin, ha? Kayo mga nasa sanctuaries na iba, join us, ha? Okay, ready, go. I'm alert, enthusiastic. Ganyan. I'm alive, awake. Very good. I'm alive, awake. I'm alive, awake. Ayun. Alam nyo, buhay na buhay itong mga adult men natin, ha? Isa pa, isa pa. Bilisan natin, ha? Mas masigla, ha? Ready? I'm alive, awake. I'm alive, enthusiastic. I'm awake. I'm alive, enthusiastic. Alam niyo ang panalo, ang mga single men, malakas. Palagpakan natin ang mga single men. Ready na ba tayong lahat? Nakabukas ang Biblia. Nakabukas ang notebook. Nakabukas ang isipan.
Okay, nandito na tayo. Ang title ng ating mensahe ngayong umaga ay pinamagatan, Why God Chastens the Believer. Bakit nga ba pinaparusahan ng Diyos ang mga mananampalataya? Isa sa mga tanong ng bawat isa kapag siya ay dumadanas ng pagsubok, ng hirap, ay yung tanong na bakit? Tama ba ako? Tama hindi? Sometime in your life, nasa ludsod yung ka din dayta iti apo, apay apo. Raise your hand. Nasa ludsod yung daytan, apay apo. Ngayon po, yung binasa natin sa Jeremiah chapter 18, this passage of the scripture ay isang kakaiba, pero napakatinding passage sa Biblia. Because in it, Jeremiah portrays God as a potter. Agdamdamili. And men as a lamp clay. Ti Diyos ti agdamdamili, kat datayo, anatayo. Pitak, nga damdamilyan iti apo. Kat ipakpakita na dito'y, iti picture, nga ni Apo Diyos, man nakabalin, kan isut makintenggal, iti pasamak, iti biyag tayo, kat usaran na digito nga bambanag, tapno mulyan na tayo, irwar na dayjay na Christian one, nga kababalin kada tayo, gaputa pinili na tayo, nga baso para ti pakaidayawan na. He wants to mold us to become a vessel of His choice, or the kind of vessel that He chooses. So one thing that you need to realize now, nga ti Diyos, babaan ka digiti nga banag, mulmulyan na ka, tapno pagbalinan na ka, nga kas may isang nga baso, nga kas dinisenyo na nga pagbalinam. Okay. Kat upat nga banag ti usaran ti Apo, dapat amuyo detoy, to accomplish that plan. God uses four things to accomplish this in the life of the believer. Papaano niya tayo minumold? Kasano na tayo kakabsat nga mulyen? Number one, He uses the Word of God. God sends pastor, at ang pastor, mangangaral ng Biblia, ipapangaral, at through sa pangangaral ng pastor, ikaw ay matututo, at ikaw ay magiging doon sa nais ng Panginoon na maging. You will become what God wants you to be through the teaching of the pastor, ti Biblia. Nawatan niyo kabsat? Kaya tayo pong lahat, natutong mamuhay, sumunod sa Diyos, at magsilbi, paano tayo natuto? Kasanod pa ng muli ni Apo Diyos kada tayo. Na-training tayo, babaan iti unique, nga panangisuro ti pastor ti HBBC. Gusto ko lang ma-realize nyo, marami hong mga klase ng Baptist. Marami hong klase ng pastor. Hindi po sa paghahambing. Pero gusto kong ma-realize nyo, unique ang paghubog ng pastor ng HBBC sa kanyang mga miyembro. Meron pong mga turo na ang pastor ng HBBC may lakas loob na sabihin kahit masaktan ang mga miyembro na hindi po kayang gawin ng ibang mga pastor. Kaya ang HBBC ay natuto, lumago, at namuhay sang-ayon doon sa mga itinuro ng pastor ng HBBC. Marami po tayong halimbawa dyan. Sa biyaya po ng Diyos, ang HBBC, pag ikaw ay HBBC, ang kaagad na tatak sa'yo, una, sa pananamit. Alam nila yon. Bakit po?
Itinuro ng pastor. Sa ibang churches, bakit pastor? Takot ituro ang pastor. Bakit? Baka yung miyembro mayaman. Pag nagturo ang pastor ng pananamit, masasaktan yung miyembrong mayaman, baka aalis o kokontra sa pastor, kaya sa parte ng pastor, wag na lang ako magturo ng ganon. Pero dito po, by the grace of God, itinuturo natin sapagkat nasa Bible yan. So yan ay isang halimbawa. Kaya kung anuman ang HBBC ngayon, ay dahil sa ating natutunan sa pangangaral ng pastor. Maliwanag po ba? So God molds us through the Word of God, particularly the uniqueness of the leadership of the HBBC ministry. Amen po ba? Bago ako pumunta sa pangalawa. Kaya, pag kayo ay nagbalak lumipat sa ibang church, sisiguraduhin ko sa inyo, mamimiss ninyo ang turo ng HBBC. Inuulit ko po, kung kayo ay nagbabalak na lumipat sa ibang Baptist, mamimiss po ninyo ang mga itinuturo ng HBBC sapagkat sinisiguro ko, mga kapatid, ay hindi siguro lahat ng itinuturo dito ay maituturo ng pastoron. Hindi po sa pagtataas ng bangko. Ang punto ko lamang po ay nagpapasalamat tayo dahil ang mga pastor natin, nagsimula kay Pastor John, ay hindi po nahihiya at hindi natatakot na ipangaral ang mga turo ng Biblia na siyang magmumuli sa atin. Ano bang Tagalog nun? Isot mangmuli kada tayo. Ngagbalin, nga natibker, kan talaga nga rumwar, ag manifestar, may demonstrate tayo, tipudno nga biyag, timay sa Kristiyano. Kaya nga itong mga estudyante natin, pag nasa eskwelahan, ma'am, hindi po kami sumasayaw. Dahil itinuro natin yan dito. Anong sasabihin ng teacher? Bakit yun? Baptist din sumasayaw. Yan nga ho ang problema. Kaya sinisigurado ko sa inyo, pag kayo nagbabalak lumipat sa ibang Baptist, mamimiss po ninyo ang turo ng church na ito. Kaya, pag ikaw ay natuto sa HBBC, if you are molded by HBBC, you will always be an HBBC wherever you are. Okay, pumunta na tayo sa pangalawa. Alright, ayun, manghuhubog. Pambihira yung palang Tagalog na magmumuli. Mangmuli, manghuhubog. Manghuhubog. Tama ba yung aking... John Paul, wala si John Paul Filipino major. Huhubog. Sabihin nyo nga yung salitang yan. So bago ako sa pangalawa, kayo po ba ay natutuwa sa klase ng paghuhubog ng pastor ng HBBC sa inyo? Kahit pagka minsan nasasaktan ho kayo. Kahit pagka minsan iniisip mo, may nagsusumbong ba kay pastor? Bakit tinutukoy niya yung aking mga ginagawa? Wala hong nagsusumbong. Sadyang talagang ikaw ay tinamaan ng kidlat. Pangalawa, dahil hindi yun ang pinakapangunahing tutok natin ngayon ng mensahe. Number 2, paano tayo hinuhubog ng Diyos? He uses intercessory prayer. Ginagamit ho ng Diyos ang panalangin upang tayo hubogin. Ano pong ibig sabihin ng intercessory? Ang ibig sabihin ng intercessory, kayo po ba ay aware? Ito ang tanong, kayo po ba ay aware na merong nananalangin para sa inyo? Bakit at ano ang pinapanalangin niya para sa inyo? Halimbawa, kayo po ba ay aware na kaming pastor, pinag-pray-pray namin kayo? Oy, kahit kayong nasa Australia, pinag-pray-pray namin kayo. Toto, pinag-pray kita. Kayong nasa Claveria, pinag-pray ko kayo. Kayong mga member sa Lawag, ganun din. Bintar, ganun din. Sarat, Dingras, pinag-pray ko kayo. Ang tanong, Pastor, anong pinag-pray mo para sa akin? Kayong mga kapatid dito, pinag-pray ko kayo. Pastor, anong pinag-pray mo para sa akin?
Alam niyo kung ano? Na kayo ay lumago sa espiritual. Na kayo ay hubugin ng Diyos. Na kayo ay baguhin ng Diyos. Na kayo ay kanyang pangunahan upang ang buhay niyo ay maging kagamit-gamit sa kanyang ministeryo. Kaya pag dumating ang mga bagay-bagay sa buhay niyo, sagot na ho yun ng aking panalangin. Na kayo ay paalalahanan ng Diyos. Hindi ho ko nais na bilang pastor, kayo pahirapan ng Diyos, no? Ang prayer ko lang, kayo ay lumago. Intercessory prayer. Another thing, tayong mga magulang, pag pinag-pray natin ang ating mga anak, anong prayer natin? Na sila ay hubugin ng Diyos. Hulmahin, sang-ayon sa kanyang kagustuhan. Nga ti apo mulyan na, ti panunot, dagiti anak tayo, nga mayataday, ijay pagayatan iti apo. Amen ba? Yun ang intercessory prayer. Kaya wag niyo hong sabihin na wala pong bisa ang panalangin nating parents para sa ating mga anak. May bisa po yan. May passport pa kung gusto mo. Amen? Ang napakaseryoso nyo. Hindi kayo makagets ng mga corning jokes. Pangatlo, paano ho tayo hinubog ng Diyos? Number 3, He uses trials. He uses trials. And number 4, He uses sufferings. Yang dalawang yan. Trials, suffering. Ano po ang trial? Pagsubok. Ano ang susubukin sa'yo nung trial? Anat suotan na ka. Anat kayat nakakabsat nga padasan. No quality mo laang. Anak kakabsat, your faith. Kat babaan ka dagito'y pasamak ti panagbiag, trials and suffering, kat ialaw ti apo dagito'y, tapnon suutan na ka, kan sursuruan na ka, babaan ka dagito'y nga panubok iti biag. Makinig kayong maigi ngayon, dahil wala pong isa sa atin, dito ang exempted sa trial and suffering. I want to speak this morning on these two, trials and suffering, bilang chastening ng Diyos sa atin. Okay. Alam nyo ba, bago tayo dumako doon sa pinaka-points natin, na bawat isa sa ating believer ho ba kayo? Bawat isa sa atin ay haharap, humarap, at humaharap ng 3 judgments. Clear na dapat maintindihan nyo to. Number 1, bawat isa, we have faced a past judgment. Naukom tayon. Hello? Nakuukuman tayo. We were faced as we were judged as a sinner at Calvary. Nung ang ating Panginoong Hesus ay namatay sa krus, ano po yung dinala ni Kristo sa krus? Pakisagot. Ano ang dinala, pinasan, ana't binaklay ni Apo Jesus sa krus? Sagot. So ibig sabihin, dahil tinanggap mo si Kristo, haangkan nga maukom di impyerno gaputi basol, gaputan ni Kristo tinangako dayjay nga panakaukom. So in Christ, di panakaukom mo, nalpasen, past. Amen po ba? Number 2, haharap tayo sa pangalawang judgment. Saan po ito? Future judgment. Kung dun sa una, as a sinner, binayaran ni Kristo sa krus, sa future naman, we will be judged as servant. Ano pong ibig sabihin yan? Tayo po ay haharap sa Diyos bilang kanyang mga lingkod. Pastor, saan ba tayo naglingkod? Kailan? Ano po ba ang ating ipinaglingkod? Ngayong tayo'y nasa lupa pa.
Kayo po ba nasa lupa o nasa langit? Baka naman nasa purgatorio na kayo. Ha? Sabihin nyo lang, iluwalwang kayo. Nasa purgatorio na ba kayo? O, nasa lupa ka pa. Okay, listen. Habang nasa lupa ka pa, at tinanggap mo si Kristo, ligtas ka, ang tungkulin mo, magsilbi sa Kanya. Pagkatapos ng buhay na ito, tayong mga ligtas, saan tayo pupunta? Saan ka pupunta? Ano ang mangyayari sa iyo sa langit? You will be judged. Habang ang mga hindi ligtas ay maghihirap sa impyerno, tayo naman ay mauukom sa langit. Maukom tayo to Jai. We will face God as servants. Anong ibig sabihin ng as servant? Tayo po, ia-account ng Diyos base sa ating paglilingkod sa Kanya na ginawa dito sa lupa. Isong ano si ka, nasadot ka Kristiyano, hamup obraan tatungkulin mo ngagserbi ti Apo, balang araw, sasagutin mo yan sa Panginoon na nagbigay ng buhay at nagbigay ng lahat ng blessing sa iyo. Ang tawag po sa judgment na yan, Bema. Sabi nating lahat, Bema. Ano pong judgment yon? Bema. Saan po yung ganap na yan? Saan? Sa langit. Para kanino? Sa mga ligtas. Bilang ano? Oh, maliwanag. Okay? So ano inawat mo ni Kristo? Sumango ka to Jai as servant. Ang tanong dyan, naglingkod ka ba? Naglingkod ka ba sa church kung saan kita nilagay? Yan ang tanong ng Diyos. Nag-faithful ka mo la Jai church nga nang ipanakking ka. Oh, timulong ka mo lang i-Jai church nga nang ipanakking ka. So nga kakabsat, listen. Hala nga bukod mo nga nakam ti kaaddan iti HPBC. Nakam ti Diyos kaadda ka ditoy. Ti apot nang ipangkeng ka. Kat ukuman na kanto ti apo ko na, oh, nag-faithful ka matla Jai HPBC. I-Jai ti nang ipanakeng ka. Naging tapat ka pa ron. Yun ang tanong ng Diyos. Buhay pa ba kayo? Parang nasa judgment seat na yung mukha ng iba sa inyo. Oh, pangatlo na hinaharap ng believer. So, nakita natin yung past. Tapos na yon. Si Kristo yon para sa atin. Pangalawa, future. Sa langit. Wala pa tayo ron. Let's talk about the present. Ano naman ang present judgment? Kasano na tayo ukuman ti Apo? At the present, ukuman na tayo ti Apo, nga kasaanak. Anak na kay ba? Kano ka nga nagbaling nga anak ti Diyos? Oh, kung na DJ may isa nga Bible study may, nagbalinak nga anak ti Diyos, idinayanak. Saan ka nga nagbaling nga anak ti Diyos, idinayanak ka? Naging anak ka ng nanay mo, correct? Pero dahil sa kasalanan, nahiwalay tayo sa Diyos at kailangan nating maibalik sa magitan ng pangalawang kapanganakan, born again. Hindi po relihiyon yon. Nung tinanggap mo si Jesus, na born again ka, pinanganak pangalawa, naging anak ka ng Diyos. So, hanggang ka naging anak ng Diyos nung nabinyagan ka, nung tinanggap mo si Jesus. So, anak ko ba kayo ng Diyos? Okay. Bilang anak ng Diyos, ito na ngayon, we experience chastening. Mapadasan tayon kakabsat, nga anak ti Apo, ti masaplit, mabaot, mapalagipan. Makinig po kayo. Isang bagay lang po ang gusto kong maalis sa inyong isipan. Saan kay agbabain nga mga admitar no sikaket mababaot iti Apo? Hangkag babain nga mga admit, aklunam dapat na kung yung pinagdadaanan mo, chastening ng Panginoon, huwag kang mahiyang magtanong. Sabi nung right med, Doc Lester, huwag kang mahiyang aminin at tanggapin.
Chastening yan ng Panginoon. Sapagkat pag dinideny mo, ayaw mong tanggapin na ito ay chastening ng Diyos, papaano ma-achieve yung resulta na nais ng Diyos na mangyari sa buhay mo, na resulta sang-ayon sa pagpalo niya sa'yo, kasano nga maragpat dayjay, no sika, dim kayat nga aklonan, tapnon ti apo, balbaliwan na ka. Tatandaan niyo po, ang unang concern ng Diyos sa bawat nilalang na tao ay salvation. Maligtas. Amen po ba? Ngayon, pag ikaw ay naligtas na, ang concern na ng Diyos sa'yo, tapos na ang salvation, ano naman na? Transformation. Sabihin natin lahat. Ano yung unang concern ng Diyos sa atin? O dinaligtas ka na. Ano na ngayon ang concern ng Diyos sa'yo? Pagbabagong buhay. Ngayon, para tayo ay mabago, gagamitin niya ang chastening. Okay. Ang chastening po ay merong 4 na kahulugan. 4 na rason kung bakit ang Diyos ay pinapalo tayo. Are you with me? Okay. Paano tayo pinapalo ulit ng Diyos? Through sufferings and... Ulitin natin. Paano tayo pinapalo ng Diyos? Through? Meron po ba kayong sufferings and trials ngayon? Ngayon, i-interpret natin ang sufferings na trials na yan bilang pagpapalo ng Panginoon. Ngayon po, pag pinag-usapan kasi ang pagpapalo, parang negatibo ka agad sa atin. Parang feeling natin, hinuhusgaan tayo ng tao na, o yun, pinapalo ng Diyos yun, kaya ganun yung nangyari sa Kanya. Kaya tayo, nagre-react negatively na parang ayaw nating i-judge tayo ng tao na tayo'y dumadanas ng pagpapalo ng Diyos. At dahil dun sa pagiging sa isipang ganon, tinatakluban natin ang ating mata na makita ang kalooban ng Diyos sa pagpalo sa atin. Kaya wala hong nangyayaring pagbabago sa atin kahit ka tayo pinalo na. Kasi nakatuon ang ating pansin sa anong sasabihin ng tao. Baka sasabihin nila, ayan, pinapalo ng Diyos. Doon ho kasi tayo nakatuon ng pansin. At sa ating pagtutuon ng pansin, sa isip natin na gano'n ang tingin ng tao sa atin, tinatakluban natin ang ating mata na hindi na natin makita ang nais ng Diyos sa pagpalo sa atin. Kayo ngayong umaga, gusto kong alisin mo sa isipan mo kung ano ang akala mo na sinasabi ng tao tungkol sa iyo sa pagpapalo ng Diyos. Alisin mo na yan. Ang aking pong dapat mong makita ngayon, ano ang rason ng Diyos? Bakit Kanya pinapalo? Okay? Alisin mo yung taklob na yan. Ikaw ay isang nabulag, may katarak ka. Paggamot mo sa Panginoon, sabi mo, Lord, alisin mo to para talaga, Lord, yung resulta na gusto mong mangyari sa akin sa chastening na ito, mangyari nga. Amen po ba? O, tayo naman kasi, pag may kapatid na nagsasaper, wag naman kasi tayong kaagad judgmental. Nagkasakit, ay pinalo ng Diyos. Na-aksidente, pinalo ng Diyos. Kasi ikaw papaluin din ng Panginoon eh. Huwag tayo maging judgmental. Amen po ba? Kasi pag naging judgmental tayo, yung kapatid na pinapalo, mahihiya. Imbes na siya lalago, mas umikay, dirik na ng kakabsatatan na judge nga ro tirik nanan. O, tignan mo yung katabi mo. Sabi mo sa kanya, hindi kita i-judge. Ginajudge ka na nga ng Panginoon, i-judge pa kita. Maliwanag po ba? Okay, dumako na tayo. Doon sa 4. Bakit tayo papaluin ng Diyos? Number 1, purpose, corrective discipline. Ang pagpalo ng Diyos ay corrective discipline. Bago tayo dumako sa paliwanag,
Basahin muna natin sa Biblia para naman mas maramdaman nyo ang essence ng puntong ito. Hebrew 12, 5 to 11. Hebrew chapter 12, verses 5 to 11. Okay. Basahin ko sa Ilocano Amen. Adut Ilocano nga buy-buya. Amuyo, adakabsat nga taga Milan, Italy, nga taga Ilocos Sur. Kunana kanyak ket pastor, kan kanayo nagkagbuy-buya ti preaching yo kasi Ilocano kunana. Oh, di ba? So agbasa tayo ti Ilocano. Okay, Hebrew 12, mula 5. Sabi dito, ket nalipatan yon, ti balakad ngagsasao kada kayo nga kasla anak ko, saan mo nga umsyen ti panagdusa ti Apo? Ket di kamet agkapoy, no si ket babalawen na. Alam mo, isa kasi ito sa mga problema naming pastor. Na pag kami nagka-counsel sa mga believer, pino-point out namin na, kapatid, pinapaalalahanan ka ng Diyos, na-offend. Na-offend yung tao. Parang, amom di pa nako-offend, permi nga talag bain nan kakabsat. Ala, babautan nakti apo. Te permit bain nan, hanamot umay makigimgimongan kakabsat. Makinig ka sa sinabi ng Biblia, ha? Ito ang sabi ng Biblia. Ulitin kong basahin. Verse 5. Kunana, nalipatan yun ti balakad ngagsasaw kada kayo nga kasla anak ko, saan mo nga umsyen? Hamong umsyen tariknam. Intariknam, hamong umsyen ti Apo, kundi pastor nga nangipalagipking ka nga, palpalagipan na ka ti Apo. Ket di kamet agkapoy. Hanga isut bulon mo nga agbain, nga sana umay makikimgimong. Gaputa imbaga ti pastor nga, kapsat, palpalagipan na ka ti Apo. Dapat tiriknam ket, thank you pastor, at im-point out mo kanyak nga palpalagipan na ti Apo. Kasi talaga nga adot nagkurkuranga kaon. Iti 50 nga nasurok nga Domingo ti makatawan, kagudwanan sala nga nakita, da kay may nakigimong takapilya. Talaga ito't pagkurkurangag ti Apo, pastor. Hangkay maupupay no ti baga ti Apo palpalagipan na ka. Ituloy tayo di agbasa sa apay, tati ay ayaten ti Apo, ket dusaen na, ken sapliten na, titunggal may sa nga anak na, nga awaten na. Nagpintas gayam ti gol ti Apo, ti rason. Listen to me. Amuyo nature, tinatural kini Apo Diyos, nga ama tayo, tinatural ken kuana, ayat. Ay ayaten na ka ti Apo. Ibaga man kadeta kaabay mo kabsat, ay ayaten na ka ti Apo. Isu nga, no binaut na ka ti Apo, haang nga panangiruruman ken panangidadanes. Ikatam ta panunot mo dayjay. Kasi no, dayjay ti bang takob iti matam, nga mo makita di ayat ti Apo nga rason na nga binaot na ka. Kasi ti pinang takob mo kat panangiruruman ti Apo kanyak detoy. Mabaing kanton ti padama Kristiyano nga kasla pa nagriknam ket jad sendak ibagbagada nga iruruman nak ti Apo. Madijerik kakabsat. Si kamot laeng iti mangpunpun dita sarilim. Han naka binaot ti Apo, tapno mapundi tariknam. Binaot na ka ti Apo ngamin, kayat na kurihirin yan tabiyag mo. Tanuhan nakakurihirin, kasano kakabsat nga may room working ka dinasayaat. Amuyo ka di, ding ganda kakabsat, listen to me. Iti inawat mo ni Apo Jesus, adaking ka ti Espiritu ti Apo, isut gubwayan ti amin na kinaimbag ti biyag mo. Ngem adadaban banag ti biyag mo, nga kasla di istorya di Biblia di bulag, ada na itakob, nga iti sinagid ni Apo Jesus, inikan na tapok, na ikat jay takob, nakakita di bulag. Kat da tayo, saan nga rumwar di kinaimbag, da iti pudno nga panagserbi ti Apo, taadot nakatakob iti biyag tayo. Kat kaya ti Apo nga ikatan di kita kakabsat. Subyak to maipanggap deta takob damdaman. Intayo di verse 7. Tano ibturan nyo ti panakadusa, ibturam. Ti Diyos ibilang na kayo nga kas anak.
Taasino ti anak, nga saan na nga dusaen ti amana? Ngem no nailaksid kayo ti panakadusa, alak amin dagiti so amin nga anak na, iti kasta, ket bastardo kayo nga rod, ket saan kayo nga anak. Dinggan nyo detoy dinggan nyo detoy. No, ikabil mo man, AV. No child of God is exempt from chastening. Ikabilyo man, ikabilyo. No child of God is exempt. Tama ba ako, Tita Fem? Or exempted? Exempted. No child of God is exempted from chastening. No ita nga bigat kat kunam amom, nabayag gadyak makigimgimong takapilyan, ngam awam mo't makitak nga pa ng baot ti apo kanyak, iso nga okay aklang. Ay, amom ti ibagaking ka, bagahan nakaanak ti apo. Amom nabayag nga, adut pagkurkurangag ta church tayon, jak makigimgimong no daduma, jak agtatights, jak agin involved ti ministry, jak tumultulong ta church tayo, ngayon awang makita ka pa ng baot ti apo kanyak, kaya para sa akin okay lang ako eh. Ay baka king kagayem, bakahan nakaanak ti Diyos. Kasi naglawag di binasa tayo. Ngano anak na kati apo, kat adda digiti pagkurangam, paglagsingam, adda digiti kamali ti biyag mo. Ngay sudat takob, iti panagsaya at ti biyag mo. Anaramidan ti apo, bautan na ka, kas panang kurihir. Iso nga no child of God is exempt from chastening. Uray da kami nga pastor, saplitan tupay ti apo. Palagipan na kam ti apo, no, adda digiti hanausto nga desisyon mi. No, adda digiti hanausto nga turong ti panunot mi. No, digiti puso mikat kasla ti maiwawa kakabsat. Kadagbaling kami nga negligent. Mabaybay ammi ti tungkulin mi nga pastor. Ti apo palagipan na kami matkat. Kat saan kami nga mangibabain? Kami nga hang ko ibabain kakabsat nga ibaga kada kayo. Nga idibayat ti panagpaspastor ko. Adun nga pamalagip mo ti apo kanya. Kadagyaman nagtapinal palagipan nagti apo. Tano saan? Kasano ko mga improve ti pa nagpastor ko no di nagpalagipan ti apo? Kasano ka nga improve Kristiyano? Kasano ka improve ti pa nagservim ti apo? No saan na ka nga palagipan? Nga baban ti pa nang palagip na kan ka, kurihirin na ti biyag mo. Ulitat, ti pamalagip sana pa ng kuriro, no di kat pa ng kurihir, hanga pa ng kuriro. Panang kurihir. Yaman ti apo nga managayat, gaputa babautan na tayo. Kinantay man di Proverbs 3. Proverbs 3 verse 11. Oh. Proverbs 3. So kakurak karod. No si kagat babautan ti apo, kat awan nag-improvean ti panagserbim ti apo, at da problema nga ng takkob king ka. Kasi hamo makita, DJ, kaya ti apo nga pag-improve gapo ka deta pa ng baot naging ka. Proverbs 3 verse 11, same lang, kuna naman ti Ilocanon. Anak ko, di ka laisen ti panursuro ni apo. Kasi anak nga binaot, hamo lalaisen ni nanang mo, no pinanibsiit na takimut mo. Haambot nga agababaot ti naganak sang ka di. Agababaot kat tanaganak to awan ti gapuna. Amen? Dati kat nga naganak kaya kat nga dangran ti anak tayo kut saan? Kuna na dito yung kakabsat. Verse 12, tati ay ayaten ni apo, tub nga rin na. Ure akas lang met may isa nga anak, nga ama ti anak na, apagay ayatan na panang tub ngar. Nasakit lang nga talaga, nga habang amin papairalan ta igom. Agpakumbaba ka, tapno ti apo, balbaliwan na ka, katrumwarking ka DJ na imbag, nga kayat ti apo, nga parwaren iti biyag mo, babaan ka deta kakabsat, nga panang palagip na kang ka. So ti umuna, corrective discipline. Ti corrective discipline kakabsat, kat gapo ka, di kita'y basol tayo, wano di kita'y pagbakbakslidan tayo,
nga kakabsat, di tayo kaya nga kurihiren, no awan daytoy nga panakibaet ni Apo Dios. Nga kasla tay ubing, han na mapungtil jay sara na, nuhan nga makibaet ni nanang na nga mangsaplit king kuana. Tapno pariknaan na, tapno daytoy nga ubing, mapungtil tay sara. Di kaya na nga sa wen, di kito'y kakabsat nga aramid tayo nga Kristiyano nga anak ti Apo, saan tayo nga basta-basta kaya, nga ikaten kan i-give up unless nga pariknaan na tayo ti Apo kat sumuko tayo king kuana. Saan ka di kakabsat? Isong ado ka da tayo ti kasapulan at mapariknaan tapno maikat jay sara tayo. 4 things Christian do about their sins. Apay, anak ka di ti aramiden ti Kristiyano kakabsat no isuna kat agbakbakslide. Uno aglamlamiis. Uno agsubsublin ti dati kakabsat nga kabibiyag na. Ano no kakabsat? Number 1, they blame someone. Amom to aping hanum umahan na umay takapilyan kasi ngamin ni brother. They blame someone. Kakabsat, again, amom no kasta ti plaster mo, inaramid mo di nga takob ti biyag mo. Nagsayaat ko magkakabsat. Di ba nagpatpatuloy mo? Ngam kapula ka DJ basit nga panunot nga, ni ngaming kabsat na offendak. At ngamin imbagana nga nakasaktak. DJ lang nga ba nagin? Nagkaroon kat katarak ta pusom? Nasaktan ka di message ni pastor? Hanamat intention nga iruruman ka, no? Di ka tap no makurihir ka? DJ lang nga ba nagin kakabsat? Nagkaroon ti katarak ta panunot mo? Nga ison iti kapuna kat blablamem babalawem kaslang pabasulem ti sabali dayjay nga basol mo. Not only that, they excuse their sin. Ti problema ti Kristiyano ngamin. No ibagam ken kuan api di ko may makigimgimong irasonan na. Irasonan na kakabsat. Kat gapoy ti dayta ko na ti Apo awan. Adipon ko pa yan iti mangbabalaw king ka, kat irasonam dayta iti sangwanan ti adipon ko, bay am tapariknaan ka, tapno maikat dayta nga rason mo. Number 3, they cover their sin. Ilingad da kakabsat, ilamang dati basol. But number 4, they confess and forsake them. Dayta ti kayat ti Apo. Amen? Anugutam. Inanugot mo ka din? Kakabsat, DJ po-point out ti Apo king ka, babaan ti pa ng kurihir na, day po-point out ti Apo, nakitam ka din, DJ nga banag ti biyag mo. Damaga man ta kaabay mo, kabsat, nakitam ka din, DJ kayat ti Apo nga mailintag ti biyag mo. Unuham mo kayat nga makita. Amoy may isa kakabsat nga problema kada tayo. Iso nga, amom nag-backslide ka, nagrigat ka, agsubli. Naimbagta nagsubli, di kita do mga 5 miis. Kat amok ka kadakay nga naglamiis, amok nga nagrigat ti agsubli, di ngamin. Kasi no agsubli, yaram, di lifestyle mo eh. Iso nga di kita idaduma kat no pagsubliyam, umay kayong brother. Amom ti ibagana king ka, addan tulat ta. Ti kayat na nga sawon deta dan tulat ta, jak pe ngamin maiwaksi, di giti araramid ko. Kaslang ti panunot na ko na, no may ikat kunton ti aginom, no jak to nagsugsugal, no may priority tin ti umay makigimong, iso umayak ton nga maginggang ako, nakababay mo to, umayak makigimong, tapos kastoy. Di ba kakabsat? Nagrigat di ngamin. Iso nga di kaya backslide ngamin na. Nakarigriga kaya nga pagsublin, backslide kayo. Uyutan na ka di pastor, kasarsarita, nga ikarkararag, brother, agsublikan. Sister, hanggang backslide kami na. Iba kam takaambay mo, kag backslide kami na. Nagrigat ti agsubli. Kasi ulitek, no agsubli ka ngamin, ado ti dapat nga maikurihir. So nga, kakabsat, listen, gapu di karigat na, di kiti ag-backslide, ana aramidan ti Apo, palagipan na ida. Tay permi kakabsat nga talaga nga aging daga
ngagparinto man ka no, di agpaklib ka pa iti apo, ngagpakpakaasya ko ng apo, apo, agsubli, agkan ka na apo. Katamuyo, patsik ti amin na pusok, ngano si ka, karnero ti apo, iti HBBC, kat paligoy-ligoy ka ti Christian life mo, pagsublian na ka nga pagsublian ti apo. Amang kakabsat, ikarkararag ko, di kiti nag-backslide nga pagsublian ti apuan. Ikarkararag ko da kay nga miyembro nga medyo hanaunay agin involved nga pag-involve na kay ti apuan. Ikarkararag ko deta. Amen? Abihan kayo maka-amen kakabsat. Oh, amuyo ada baot ti apo. Baot, mangtad kay man ti baot dito ta. Ha? Oh, deti lata ti baot, dito yan. Dati di pagbabaot ko kinikiyong kinikatrin eh. Nasakit dati, absat na i-komenta kimot kat aglalo kot na lukbag ni Kirk. Ay, apo, pumanib siit kakabsat. Nasakit. Okay. Psalms 107:39, kitan tayo. Psalms 107:39. Again, they are menace and brought low through oppression, affliction, and sorrow. Nakita yung ditanlo? Kasano na tayo nga paghambulan ti apo? Kasano na tayo nga paluknangan ti apo? Papaano tayo burburakan ng Diyos? Ano bang Tagalog ng burburakin? Tagburak ti karayan? Paano durugin ng Diyos ang matigas na puso natin? Na hindi na kaya ng preaching, hindi na kaya ng pag-visit ng kapatid, hindi na kaya, paano tayo durugin ng Panginoon? Tatlo daw po tayo pwedeng durugin ng Diyos. Oppression. Ayan ang una mga kapatid. Oppression. Ang ibig sabihin niyan, pagpapahirap. Sometimes, kahit ang dyablo, hahayaan ng Diyos na magdala sa atin ng mga oppression na ito. Hirap. Sino ba naman ang gusto ng mahirap na buhay? Sino ba naman ang gusto ng buhay na maraming hadlang, balakid? Ayaw natin. Oppression. Ano pa? Affliction. And number 3, sorrow. Alam nyo, God speaks. Tignan nyo po ha. Tignan mo maigi ito. Ito ang progression yan. Makinig po kayo maigi. Ngayon pa lang, kinakausap ka ng Diyos. Ang pastor mo, siyang binigay ng Diyos na pastor para sa'yo. Shepherd, kasi tupa ka. Tupa na ang iyong sheepfold, HBBC. Dito ka belong. Hindi kung saan-saan. Ang pastor mo, binigay ng Diyos upang paalalahanan ka. At ginamit ng Diyos, ginagamit niyang pastor para kausapin ka. Ngayon, hindi ka nadala sa preaching. Hindi ka nadala. Hanggang nagbaliw. Kasi naturog mo ti ubram din nag-preach ni pastor. Takder ka nga takder. Makichismismis ka, nag-pre-preach ni pastor. Tapos nung tinamaan ka, naglingligag ka, di kami may nakikimgimongan, hindi ka nadala na nagbago sa preaching. Eto na, God spanks. Paluin ka na ngayon ng Panginoon. Kasi hindi ka nadala sa preaching eh. Kaya kaming pastor, hindi naman sa walang care, we care so much that we preach what the Bible says kahit masaktan ka. Kasi alam namin na sana sa preaching pa lang, we make the preaching hard, we make the preaching spicy. Para madala ka na sa preaching pa lang. Ikakaadat mit ag-preach. Hindi pa lamya ti preach. Ikakaadat min ti agsao. Para madala ka. Eh hindi ka madala. Bagkus, dahil sa ego mo, na-offend ka. Eh ito ngayon ang mangyayari. Ang Diyos ngayon ang magpapaalala sa'yo, ispank, papaluin ka. Bilang pastor, prayer ko, na pag tayo ay pinalo, sana po, hindi po ulitin ko, hanggat makitam kat dete, ay,
Baka kantsawan dakon nga babaod ng taklob ta pa natin, bata dijay ikatam. Sana magbago ka. Alam mo kung bakit? Ito po ang masaklap. Kung hindi ka nadala sa speak, kinausap. Hindi ka nadala sa palo, ito na ang kamaudyanan mo. God calls home. Paggawid na kalangarod ni Apo Diyos. Di ka patpat yan, deta pastor nga impang ko nga mangbalbalakad king ka. Dinak dingdinggan, binaot kan, agawid kan. Agyaman ka ti Apo, si bibiyag ka pa ita. At dapelat chansam ngagbalbaliw. May chance ka pang bumalik. May chance ka pang magbago. May chance ka pang ituwid ang pagkakamali. Huwag mong antaying tawagin ka ng Diyos na umuwi. Ibagamta ka, abe mo, hamuurayan ng pagawidan ng kaniang po Diyos, Brad. Magbalbaliw kang, Brad. Amen po ba? Napagaganda naman ng message na to, di ba? So ano po yung unang layunin ng Diyos? Corrective. Oh. Number 2, pangalawa, nag-enjoy po ba kayo? Pag maganda ang puso mo, sayang-saya ka eh, di ba? Number 2, pangalawa sa discipline, enlarging discipline. Enlarging discipline, puro positive lahat to. Ang pagko-correct, positive yun. Sapagkat ang negative, ang yaw-awan. Di kita nang yaw-awan ti biyag mo, di kita't negatibo. Ti apo nga mang kurihiriking ka, isot positibo. Okay? Number 2, enlarging discipline. Ang enlarging discipline naman, napakaganda ito. Pag dumating sa'yo ang mga oppression at lahat-lahat dyan, mga trials and suffering, may magandang plano pala ang Panginoon. Bakit niya ginawa yon? Parang building. Ba't mo namang giniba? Di ba yung building natin nun, ang ganda-ganda pa? Alam mo, sabi ng mga iba na dumadaan dito nung ginigaba yung building natin, sayang naman. Bago pa. Yung mga tiles natin maganda pa nun. Yung pintura, hindi pa luma Bagong nabigyan ng tiles sa harap, may accent doon, pinalagyan ko ng tiles, pinaganda natin yung harap Pina-aircon pa, tapos giniba. Sabi nila, sayang naman. Pero hindi nila alam. Bakit natin giniba? Kasi magtatayo tayo ng mas malaki. Bakit may mga inaalis ng Diyos sa buhay mo? Bakit may mga nawawala sa'yo? Bakit? Kasi meron siyang ibigay na mas malaki. Ang tawag po dyan, enlarging discipline. John 15:2. Ang nakalagay sa John 15:2, every branch in me that beareth not fruit, He taketh away. But every branch that beareth fruit, yung nagbubunga na, anong gagawin? He purgeth it, that it may bring forth more fruit. Ang ibig pong sabihin ng purgeth, cut, puputulin. Hindi kuryente tubig ito, mga kapatid, Kasi po, yung grapevine, yung taniman ng mga ubas, bago ho sila magbunga, ang ginagawa po noong vine dresser, pinuputulan niya, tinatanggalan niya ng mga dahon at iba-iba pa. Na pag tinignan mo, ang pangit tuloy tignan. Malamang sa harapan ng tao, dahil sa mga dinala ng Diyos na suffering sa buhay mo, pumangit ang pagtingin ng tao sa'yo. Pero maghintay-hintay lang sila. Lalabas ang kagandahan sa'yo. Malamang ngayon, ikaw ay subject ng chismis sa Facebook. Malamang ngayon, ikaw ang usap-usapan ng mga CCTV sa labas. Mga radyo ng barangay na ang bunganga nagatidog nga subsob. Malamang ikaw ngayon
ang subject ng usap-usapan ng lahat. Nais kong malaman mo, alam ng Diyos ang nangyari sa'yo. Nasa kamay niya, kontrol niya ang nangyari sa'yo at hinayaan niya ito. Bakit? Mag-antay-antay lang sila. Isang araw magugulat sila at lahat ng mga nagsalita ng negatibo magiging kaibigan mo muli. Bakit? Sapagkat ilalabas ng Diyos ang mabuti sa iyo. Ang tawag po dyan, enlarging discipline. Kaya wag kayong ma-discourage sa suffering. Na parang ngayon, nasa baba ka, tingin ng tao sa iyo mababa, uyawon da ka, katkatawaan da ka, chismisen da ka, pagsasaritaan da ka, mairururumuntarik nam kadakwada, bayam, agpakumbaba kakit di ti Apo. At kunam Apo, amum di kiti sarsarita da, ding kumida, kadagpakumbaba, kan ka, sa ngay sudat, dinggek, kan patsek, si ka Apo. Agpatpatuloy alaklat taging ka. One bullet day, sa Tagalog, balang araw. Makikita nila. God disciplines us and make us fruitful. Bakit po? Okay, mag-focus tayo sa ating buhay. Kasi naman, maraming mga weights and hindrances sa buhay natin. Marami kasing mga balakid. Ado, dagiti nakataklob, tibiyag tayo kakabsat. Amuyo ti kaya ti Apo king ka, generous. Naayat ka nga mangted. Kasi anak kamat nga bendisyon ng ti Apo, no awang pusom nga naayat nga mangted. Kaya lang timang taklob king ka, covetousness. Materialism. Naayat ka unay ti kwarta. Isuksukat mo ti Apo ka po di masapulam ti aldaw ti Domingo. Napatag unay king ka ti kwarta. So nga ti Apo palagipan na ka. Tapno maikat di pa nagtalek mo, ijay kwarta, agtalek ka ka di jay mangmangted ti pagkakwartaan. Kadikatan ti Apo Iso ako na dagat ni kitam man di jay ne, baptis ngam kitam tinapasamag king kuana. Kasla dete, di ba? Amom ti news kat kas jay ngamin Agsarsa, tila tasap sa pulong da brother, antong kat issue. Han? Tilatap sa pulong dagat day jay, babalinta saritaan ti biyag mo. Pero look at this, the Lord disciplines us to remove the vain interest in our life so that we will become fruitful. God has to prune. Anat prune, kartibon na. Nawalan ka, Daka mo no anat na po ko ti biyagyo. But you know what? Nothing happens to a Christian by accident. Mabaling nga kala aksidente, deti napasamak king ka. Awang kontrol mo ka, deti nga napasamak. Hamu na antisiparan, hamu plinano, hamu na panunot, awan ije expectation mo, nga dumtengken ka dito nga nagsaem, nga pasamag kan pa nakapukaw, ti panagbiag. Ano di kito'y kakabsat? Loss of health. Loss of health. Loss of loved ones, na awan ang ayatan ti biag. Loss of life. Loss of property. Amin di kito'y heartaches. When adversity hits our life, it is for a divine purpose. Naimay to di kito'y ti panagbiag, at rason iti apo kakabsat. Kat ana di dyan nakita tayo nga rason na, at di kiti mabalin, may katibiyag tayo, taday ti kayat ti apo nga ipaayso ka at kadagdakkel. Dayjay ti kunata yun nga, all things work together for good. At na nagsayaatan na. Ibagam ka dita kaabay mo, kapsat, at danto pagsayaatan na dayta. Kaya kinanta ti choir itay, my hope is still alive. Take heart. Hindi huhayaan ng Diyos. Hindi po makakapayag ang Diyos na ang kanyang anak ay hindi po makakabangon. Nais ng Diyos ng lahat ng kanyang anak, babangon. Babangon tayo. Ano di jay? Enlarging discipline. Pangatlo po, bago tayo magtapos na, mabilis ang oras. Number 3,
Bakit ho? Pinapalo tayo ng Diyos. Number 3, preventive discipline. Preventive discipline. Panangiliklik, panangikanawa. Lapdan na ka. Lapudan na ka. Oh. Kati so deti tinapasamak kini Apostol Pablo, di may kadwa Korinto 12, 7 aging 9. Inikat ti Apo, di makailapod, king kuwana kakabsat. Iti parabor iti Diyos. Ano mo ino, di nga makailapod? Pride. May samanan nga takkob, deta ti panunot ti tao. Ti kayat ti Apo nga parwarin king ka, napakumbaba ka nga sumurot ti pagayatan na. Ti kayat ti Apo nga makita king ka, natudyo ka nga sumurot ti panangidalan, dagiti ad-adipon na. Natudyo kay mo lang ka, dagiti iti pastoryo? Natudyo no na hudyo? Hello? Sa ludsod naman ita abay mo, natudyo ka no na hudyo? Deta ti kayat ti Apo nga makita kan ka. At ay sut ko na, obey them that have the rule over you. Kaya ti Apo nga makita nga natudyo ka ngagtulnog ti sa una pagayatan na dagiti adipon na ngam anak kakabsat anat nakatakkob king ka. Pride. Dim kayat ti matinggar. Dim kayat ti mababalaw. Dim kayat ti mapalagipan. Hello? So nga ti Apot makibaetan tapno maikat dayjay nga pride king ka. Kat ipakita ti Apo king ka nga ne, sumurot ka di adipon ko. Agsubli ka di adipon ko. Paiturong ka di adipon ko nga insaad ko nga mangiwanwan tabiyag mo nga na espirituan. Di ka ti Apon kakabsat ti mangipulang king ka, lapdan na ka to go to a further damage. Han nakapalubusan ng kakabsat, talagang harangan na kan. Tapno di ka agtuloyon nga, completely, agpaay ti pakadadailan tabiyag mo. And number 4 and last, not only preventive discipline, si bibiyag kayo pa'y, maudi, vindicative discipline. Deti discipline ka, training ti kayat nga sawon deto. Ti pa nagbaot ti Apo, training. Training ko na ayo man? Ano ka na ti training? Pananghubog. Di ba di binasa day itay? Kasla day clay, hubugan day jay. Ano pa nga day hubugan? Patter. Oh. Bigla nga nabuhay, hindi kita young people. Patter, kunak lang, Harry Potter tinalagipyo. Vindicative discipline. Gustok deti nga parte. Among di rason ti vindicative discipline, the word vindicate means to clear, to support, to defend, to acquit. Ti Apo palubusan na ka nga agsaper iti banag nga narigat ti biyag mo, gaputa ti Apo adakayat na nga panagnagan. Adakayat ti Apo nga i-prove. Nga uray ni Satanas agkat katawa ita, nga uray dagiti tattao pagchichismisan daka, kuna ti Apo yar arasaas naging ka, di ka madanagan anak ko. Agbaliktad to sitwasyon anak ko. Di kita agkat katawa, ngangadan to amin di kita. Kasi, no agkatawa ka, nganga ka, di ba? Narigat mo nagkatawa? Iso nga di kita katawa, nakanganga, awan to trumwarem, puro nga ngatulangan ng kakapsat. Mas daaw danton. Di ba? Kasi ti Apo, improve na kay, pinanagnagan na eh. Iso nga kakapsat, nagbagay ti Apo tayo ay. Uray pa ikayam di kita rigat mo, kat wagas na nga mang depender king ka. Taapay nga ming kakapsat ni Job. Kasi mo tinapasamak kang Job. Awan mo basol ni Job. Natulog ba ti Job? Natudyo ti Apo? Nasayaat ka tao? Napudnong agserbi ti Apo? Amen? Nga maapay kakabsat, nga imay kingkwana, ti kasla panusa. Anat panusa nga napasamak kang Job. Naawan amin nga digitay animal na. Lost business, na bankrupt. Kung kunada siguro, di kita siguro kakompetensya ni Job, agkat katawa day dire. Awaran ti business na, nabangkrapan, na broken. Amom kastamot ti aramidon ti tao king ka.
Magtaltalag ka lata ti Apo. Hanggang tagtagari. Agpagpakumbaba ka lata ti Apo. Anapay kapsat, natay aming anak na. Oh, di siguro kakompetensya ni Job nga maililem. Mainginggit king kwa na. Anak ko nadan, gunggunamon. Gunggunamon. Nasa amin ang halakhak. Oh. Anapay, intakwil pa iti asawa nan. Nagsakit pa yung kakabsat, iti busali. Manipod kuto ti ulo, aging kat alipong at tidapan, at aming busali na. Nakapimpiman tinapasamak kini Job. Ngam amom ni Job, nagpintas ti puso na. Kat kuna na ti apo tinangted, isot na ngala, madaydayaw ti apo. O, sursuro nyo, deta kakabsat. Aglalo no napintas ti panagarangkad at panagprogreso at biyag mo, bigla nga nalugi ka, ala, ti apot nang ipabulot, intud na, naikat, ala, indaklat na makigimong. Oh. Nagpeste mo't amin na mula mong kakabsat, indaklat na makigimong, apay kitdi. Natay amin na manok mo, indaklat na makigimong. Nalmas na kita'y baboy mo, indaklat na makigimong. Ti apot makintingal ti amin. Hello? Oh, tata kakabsat na po kaw amin. Apay kakabsat, gayam ti apo, kat adakayat na nga panagnagan kan Satanas. Takunan ni Satanas, iso nga faithful deta king ka, takitambot na namayam tabiyag na ne. Inikam tinapintas nga pagkakitaan, nagbak nang. Dakil pamilya na, awan sapulan ng ti panagbiag. Ikatam amin deta, taktakitam, ilibak na ka deta nga anak mo. Kuna ni Apo Diyos, Satan, go ahead. Mabaling nga itang bigat. Kuna ni Apo Diyos, kini Satanas. Satanas, di nga anak ko, go ahead. Tiraan lata ni Jai. Umay ni Satanas kingkan, tiraan na kan. Oh, dapat malagip mo to deto. Kat kuna ti Apo, tiraan deta, ibagaking ka, uray anat ananwam ka deta nga beng. Umay lata makikimong deta. Uray anat pumayam kadeta nga anak ko nga Dante. Umay tulat na makigimong kundi pamilya na. Amen tito Dante. Uray anat pumayam kadeta nga Nico. Uray na ikatan iti appendix na. Hanga na ikat ti pamati na. Praise God. At naninigon kakabsat. Nakanikabiran. Amen. Oh. Uray pagbulagam deta nga anak ko kat di makakitan. Makita naktulat na deta nga anak ko. Kakabsat. But you know what? Listen to me. Saan nga permanente deti nga napasamak kang Job, ha? Idinalpasan iti plano ti Apo nga mang panagnag kini Job kakabsat. Insublimot lang ti Apo di gidya napukaw. Kat ti panangipulang ti Apo, doble-doble. Deti limagasot nga pag-asawa nga kamelyo nagbalin na sangaribo. Dinoble-doble ti Apo kakabsat, apay, panangliwliwana kadetay anak na nga isuti na kaigapuanan nga mapanagnagan ti kinapudno na ganapo Diyos. So nga kakabsat, ti Apo na imbagla taagang kanayon. Uray kasla dakas dagiti mapaspasamak king ka, God is still good. God still loves you. Never lose sight of the goodness of God. Naimbag ka din ni Apo Diyos? Uray na awanan ka, naimbag ni Apo Diyos? Uray awang bagas mo ita, naimbag ni Apo Diyos? Uray dasaksakit mo ita, naimbag kadlata ni Apo Diyos? Take heart and trust in Him. And listen to me at the end. God will make a way. Ngam ti saludsod ita. Ti saludsod. Anya nga ta? Deti ti 1 million centavo question. Anak di? Ti anya? Dagiti kaya ti Apo nga mapungtil iti biyag mo. Anada, mabalin ka di nga spirit of arrogance? Pride? Amom no pride ka dim kaya ti mapapabainan wan. Aya, no napangato ka dim kaya ti mapapabainan. Kat kaya ti Apo mapungtil di jay. Self-will? Agbibiyag ka iti bukod mo nga pagayatan? Hanga ti Apo, no kitam ti schedule mo, ti dalan mo, hanga ti Apo't mangiturturong, no di kat bukod mo?
rebellion, anger, unteachable spirit, hangka managanos. When no ignorance, listen to me, affliction humbles us. Affliction brings repentance. Ita ko mga bigat ko nam apok pa kung babaakan ka. At dadigiti kayat mo nga mapungtil di biyak. Iso nga kakabsat, haang ka di, nga no ti pastor, ipalagip na king ka nga kabsat, at the purpose ti apo dahil tinapasamak king ka. Hamo ka di ibagbaga nga, ni pastor, hus-hus ga anak. Hamo kong kuna. Tabiyang mi kakabsat, ti mangi pa-realize king ka, nga dadigiti banag nga kayat ti apo nga maikat ti biyag mo, kat ikaten na di kita tada isukat na nga nasayaat, adot nakatakob keng ka, tapnon ti kasta maikat, kat rumuar iti naimbag iti biyag mo. Affliction conquers pride. Kakabsat, agyaman tayo, iti apo nga naimbag kan managayat, gaputaan na, datay nga anak na kat saplitan na. No child of God is exempt from chastening. So what do? Humble yourself before God. Kat kunam, Lord, salamat sa iyong pagpapalo sa akin. Kailangan niya tayong paluin para tayo ay kanyang pagpalain. And all of God's people say, sabay ko matagawid ka itangan na lawlawagan iti pampanunot mo. Balaag, di ka kumagbak-backslide. Di ka glamlamiis. Di ka umadayo iti dalan mo. Apay, talo nga banag, ti apo kasarsarita na ka. Ti apo palpalagipan na ka. At pag hindi ka nadala sa usapin, hindi ka nadala sa palo, ti apo pagawiden na kan. Sino ti mayaten nga agawidan? Hanyo pa kiti agawid di langit? Agbalbaliw kayon. Bagam ta kaabay mo, di ka pa kayat ti agawid di langit? Agbalbaliw kan. Kitan tayo man, di kiti kakabsat, no na-bless mo lang, lawag. Thumbs up lawag, no na-bless kayo mo lang, deti message tayo. Amen. Po, deti pa nakakita, ti pa nagitayag yun, imak at perming nga na-revive kayo. Praise the Lord. How about pasukin? Pasukin. Wow, look at that. Claveria. Oh. Awanan na pugsat channel dan. Oh. Dingras, kumusta kay Dingras? Amen. How about Lasam? Apari. Oh, tapos Australia. Amen ba? Pambira. Oy, kayong mga taga Davao, naintindihan nyo ba ako? Ha? Yes, very good. Oh, yung mga kapatid natin sa Canada, kumusta kayo dyan? Mabuti. Mabeauty. Praise the Lord. Amen. Oh, iso nga, no umay ti pa nagbaot. Umay kay lata makigimong kakapsatan. Dapat umay kay di makigimong kasi mababaot ka lang aruton, di ka pala umay makigimong. Amen. Oh. Okay, tumakdir tayo kakabsat, agkararag tayo. Agpa-invitation ak kumangam, ala, italata tugtugaw yon. Nuti apo nakisauking ka ita. Dati message, na-touch ka, kunam apo, para kanyak tay preaching ni pastor. Para kanyak apo. Talaga, thank you apo, ti pamalagip mo ti biyag ko. Ket sang ko urayan ng apo, ti dakdakas pa'y mapasama kanyak. Agsubli akon apo ti pagayatam. Aramida kon apo digiti una nga panagserbikan ka. Diakon baybayan iti panagigimong. Ken ti panagbasak ti Biblia. Panangted ko iti tithes and offerings ko. Apo, ket amok kanok pakumbabaak ken ka, digiti pukaw ti biag ko, kayam to nga sukatan. Ket no anyat sarsarita ti tattao kanyak ita, takasla maipababan apo deti kasasaad ko. Hana isot ka maudyanan. Agpakumbabaak ka apo, tamok nga hanga permanente digitoy, agbaliktad to digiti sitwasyon. Digiti mangkat katawa, agngangadan to apo. Yeah, ibagam ti apo deta kakabsat. You will recover. You will rise up. Just like Job. You know. Praise the Lord.
Agkararag tayon, umay digiti Asherson. Habang nga ito tayo today, did you prepare a song? Okay. Come on, ushers. Nagkararag tayo para kada ito tithes and offering. Manday tayo ti Apo, dadanang Thanksgiving offering na from the US. Digiti commitments ti Paradingras, nagaput Hawaii. Adapay tithes nga nagaput Hong Kong. Digiti commitments nga nagaput ti Hong Kong, manday tayo ti Apo. Commitment Paradingras. Commitment nga nagaput Australia. Kanda dumapay. Manday tayo iti Apo. Let's pray. Thank you, Lord. Iti provision ita, ti kang runaan nga provision nga naawat mi kat deti mensahe. No awan kastoy nga mensahe, Apo, anang ruti pag-improve ti biag mi, agkunil-kunil kam lata, Apo, iti deti rabaw ti daga. Ngam digiti kakastoy nga mensahe, makapariingrik na, makapasalibukag tirik na kan panunot, kat sapay ko maapo, ta DJ panggap mo nga mang balbaliw kada kami kat mapasama kan, Apo. Makita mi kuman, dagiti kayat mong ikatan kada kami. Pakairamanan ti priorities nga urnusan mi, Apo. Kaputa mabaybay andakan, mabaybayan mi mutan ti agserbiking ka, hang isot kayat mo deta nga mapasama ka, Apo. Sabalin ti mangiturturong ti biag mi. Iso nga, Apo, tulungan na kami nga paiturongkan ka. Thank you, Lord. Ta saan gayam nga panangidadanes, kan panangiruruman, ti panggap mo nga mangbaot kada kami. No diket nasayat na imbag, kan gapot ay ayatan na kami nga anak mo. Thank you, unay, Apo, kat itang, kas panangarakop mo kada kami, iti sasaom, arakopon da gamot, Apo, tinairot, tapno ibkas mi ti panagyaman, babaan, Apo, kada iti tithes and offerings nga iyagming, pagyaman mi keng ka. In Jesus' name we pray. Everyone says, Amen. Tugaw tayo kakabsat, tingkan tayo ti orkestra ngagtukar.
Praise the Lord! Nagpintasan na kabsat. Again, hanggang may inaganan amin na guest, but here in the sanctuary, thank you, Pamerlin, for coming. And kadigiti amin na bisbisita tayo from different sanctuaries. Thank you for coming. Na-bless ba kayo? I'm glad. Nandito yati may isang ubing nga karuba tayo ni Aaron. Hi, Aaron. Tayo mo, Imam. Ayan. Okay. Disciple ni Melty. Okay. Maraming salamat. Kantate kumapay ng aldaw gaya man kakabsat. Makitak dagiti lang ayo, mabisbisinin. Mabising kayon? Umay kayo itong malam kakabsat, 1:30, padasin nyo, ti umay makipag-outreach jay dingras. Okay? May kayo itong malam, tumakder tayo amin. Australia, God bless you. Mga bisita dyan, hope to see you again. Okay? Maraming salamat. Let's close in prayer. Okay? Guriga, manot nagbuyad ti Facebook. Umabot ng halos more than 100 kanina. Sa YouTube, meron tayong 34 na nanonood. So, we have a lot of people watching around the world right now. Let us pray. Thank you, Lord, for saving our soul. Thank you for transforming us. Apo, ti mo lamang pagpadakas apo iti biyag mi, kat di gidya nakatakkob, nakalingid, nakabangen. Kat saan na maikat, basta-basta di giti apo, masapol iti naadat nga pananga sa bati pastor. Kat nohan na maala apo iti dayjay, masapol apo iti panang palagip mo, personalin nga imam apo. Kat apo da kaming anak mo, biyang mi apo, nga kumitagan ka, kaya't sumuro ti pagayatam. Now, dismiss us with your blessing. Kami mangal daw kadigiti pagtaingan mi, agsublikam tumalem, sangkabuyutan kami, nga mapan mangsuyod, manipod suyo, aging ganat madamba, iti dingras. Agyaman kami apo, protect everyone on their way home. In Jesus' name we pray. Everyone says, God bless you. Shake hands with our visitors. Maraming salamat.